Okay, so good morning, everyone, and welcome to PHP Object-Oriented Programming Basics. So I hope everyone had a great weekend. Uh, please be reminded that attendance form will be shared after the training session. And this is a 3-day training starting from November 2 today until November 4, which is Friday. And it starts at 8 a.m. to 12 p.m. So to proceed with our opening program, let us have a moment of silence for the prayer. Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart. Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. Sir Kevin, naka-mute ka. Okay, sir. Hello, Kevin. Yes, sir. Magandang umaga sa inyo lahat. Thank you, Kevin. Yes, sir. Ano ka ba? Nasa Abra? Ay, Yes, sir. okay. Kumusta na dyan? Okay naman, sir. Safe Ah, naman po. Kawawa naman kayo. May earthquake pa kayo. May bagyo pa kayo. Naswerte Yes, kayo, sir. ano? To everybody, magandang umaga sa inyong lahat. Sana, I just hope that you have recovered from the onslaught of Typhoon Paeng and the other typhoons. Sa totoo lang, mga ibang probinsya hindi pa naka-recover sa mga previous typhoons. But I hope things will be well and we can continue our normal life. Again, I think this is a training on PHP oriented programming basics. For all you know, DICT is giving trainings similar to this on various skills. Ito po yung mandato kasi ng DICT, parang bigyan ng pagkakataon to give chance to all to learn, so that because DICT believe na if its citizens are skillful, are knowledgeable on the different skills of technology, it follows that they become productive. Nagiging productive sila. So once you are productive, meaning if you are productive, ang next notion is the economy. Magkakaroon ng jobs, trabaho. Kung magkaroon ng trabaho, we expect a better economy. Yun ang direksyon ng DICT. Kaya sa dalawang araw, for the 2 days that you will having your training online, we expect that you focus nyo yung training nyo, because this is the Zoom. Siyempre, knowing na nasa Zoom yan, we cannot monitor how you behave,
how yung attention nyo, if you can guarantee your attention with the 2 days training. Kaya we expect na after this training, I hope meron yung mga tinatawag na revelation. Baka dito yung pwedeng skill, the skill that you hindi ko alam sa mga iba, upskilling ito. For others, it's just for updating. For others, for siguro review. Pero at the end, I hope na magamit nyo ito. You can use this somewhere along your life to improve, upskill to improve your skills, that you can use it somewhere in looking for a job. Yan, again, to our short speaker, Heidi Toyeng, magandang umaga rin sa inyo. I think nasabi ni Sir Riv na from UB daw kayo. Thanks a lot for granting our invitation to become a resource speaker for this specific project, PHP Object-Oriented Programming Basics. Maraming salamat. Good luck sa inyo. Sana makatulong kayo in the future sa economy ng ating bansa. Okay, thank you so much, Director Ray, for that inspiring opening remarks. May I request everyone to open your camera po for the photo ops. Sa mga participants na nasa Zoom platform po, paki-open na lang po yung mga camera natin. Okay, we have 3 pages po. So how about the others po? Pa-open na lang po, Sir Ma'am. Okay, at the count of 3. 1, 2, 3, smile. Okay, next page po tayo. 1, 2, 3, smile. And last page, 1, 2, 3, smile. Okay, thank you so much for opening your camera. And thank you also, Director Ray, for the opening remarks. Thank you, Riv. Thank you, Kevin. And I'm leaving. I have to attend to another thing. Salamat sa inyong lahat. Yes, sir. Stay safe po. Okay, let me share my screen po. Okay, moving on with our house rules po. So first, kindly mute your microphone po during the discussion so that we can avoid distractions and unnecessary noises po during the training. And second, you may ask questions after the discussion. So you can utilize our chat box. And sa mga nasa Facebook Live po, you can also comment your questions or clarifications in the comment section po. And you can also unmute your microphone if you have any questions or clarifications. And third, no cursing or derogatory comments. And last, stay until the end of the training. And kindly also turn on your video if possible. Okay, to get your e-certificate, certificate of completion will be given to the participants who completed all the training sessions and activities. And certificate of participation will be given to the participants who attended all the training sessions. And please be reminded that the link for the attendance form will be given at the end of the training session po. So I will be sharing yung link for the attendance sa Zoom platform, and sa mga nasa Facebook po live stream, I will be also sharing the attendance link dun sa comment section natin later on. Okay, before we proceed with our training po, I already emailed po yung mga resources na kakailanganin natin dun sa training na to. So I already sent the link for the Visual Studio Code and the SAMP for the local host server. So sa mga nakapag-download po, kindly type 1 naman po sa ating chat box.
so that I could know po kung sino po yung mga nakapag-download na. And type 2 po sa mga hindi pa po. Okay, majority naman po, 2. Sa mga nag-chat po ng 2 sa ating Zoom po, paki-download na lang po. You can also search it in the Google search po. Download lang po yung Visual Studio Code and the sound. Okay, so moving on. Okay, our resource speaker is a graduate of Bachelor of Science in Information Technology at the Benguet State University, Master in Information Technology at the University of Cordilleras, and currently taking her Doctor in Information Technology at the University of Cordilleras. And she was also certified Microsoft Technology Associate in Java Programming by the Microsoft, passed the Certificate of Proficiency in Computer Programming by the DICT, National TVET Trainer Certificate Level 1 in Computer System Servicing NC2. She also have the National Certificate 2 in Computer System Servicing, Certified Microsoft Technology Associate in Networking Fundamentals by Microsoft, and Certified Microsoft Technology Associate in Database Fundamentals, also by the Microsoft. And currently, she is working project-based staff at the University of Cordilleras. Without further ado, please help me welcome Ms. Heidi D. Toyang. Good morning, ma'am. Hello. Hello, good morning. Can you hear me? Yes, ma'am. Audible po. Ay, sige, good morning po. So, good morning po and welcome to our PHP object-oriented basics. So, basically, we're gonna start first with, what do you call this one? We're gonna start first with installation for those who did not install it yet. So probably please install yung SAMP natin at saka yung VS Code kasi yun yung gagamitin natin. So basically SAMP, that is the server that we will be using, and then so that we'll be able to run our PHP programs, and then yung VS Code, yun yung gagamitin natin code editor. Yun. So lahat po naman po dito ng nag-1 naka-install na. Yung sa 2, sige, habang ini-install nyo po siya, probably we can start reviewing yung basics ng PHP. So basically, when we say object-oriented programming, this consists of 4 principles. Yung tinatawag natin na polymorphism, inheritance, instantiation, at saka encapsulation. So while I'm discussing yung basic introduction, I hope na yung mga number 2 is mag-start na pong mag-download. Paki-check na lang po yung sinend ni Sir Kevin na area kung saan tayo pwedeng mag-download nung resources na sinabi ko kanina. So hindi ako mag-represent kasi directly is mag-hands-on tayo after nito. So parang just in introduction, yung other na principles niya, we'll be able to understand it as we go along the code. Kasi as I observe as a bali parang matagal na po ako nagtuturo in one of the universities here in Baguio, but I recently went out to venture outside the academe. Yun. So parang medyo nag-shift tayo ng nag-shift tayo ng track from the academe going to probably trying out how it works naman sa industry side. Yun. So i-start natin sa i-review natin yung HTML at saka
CSS pero in the form of Bootstrap na framework. Hindi hindi na tayo pupunta sa HTML na H1, H2 because that's probably we will, for those who are first time, probably yung mga first time programmers dito, or yung mga wala pang background ng programming, probably just follow as we type, and then as we type the code, I would be explaining it as we type. Yun po. So basically ang PHP doesn't work on its own. It has also HTML on the side, since we know that HTML is the basic structure of websites. So without HTML, para useless lang din si PHP. Yon. So i-insert natin si HTML tsaka si CSS pero in the form of the Bootstrap framework para mas madali tayong mag-code. So isa sa i-require natin na idadagdag sa code mamaya is yung Bootstrap. Siguro kung ano na yung latest, yung fifth, nasa 5 na yata yung latest na version ng Bootstrap natin. So we have SAMP, we have Visual Studio, and then we have Bootstrap. So we'll be combining those 3. Yan. And then naka-download na yung iba. Ayan, hingi po ng resource link. Yun po, sinend po nila. Paki-check na lang po. Pag in-install natin yung SAMP, ano lang po yan? Next lang. Ang default location ng SAMP natin is sa Drive C. So, wag nyo siyang ipapasok sa kahit anong folder kasi based sa default configuration kung saan maglo-load yung project natin, it would basically load on the htdocs. So, bali C /SAMP htdocs. Doon siya dito siya mag-i-store. So wag niyo na pong palitan kasi pagpapalitan natin yun, papalitan natin din yung default configuration niya. Okay. I'll just share a bit of my screen lang. Sige. Para so wala po akong PowerPoint presentation. Meron po ako is yung VS Code na. Diretso tayo sa VS Code mamaya. Pag okay na po lahat. So, saan na yun? Dito siya mag-i-install. Once that you install the SAMP, dyan yan mailalagay. Yung, if we install the VS Code, sa ano yun naman? Next lang din yun. Sa Drive C. Siya din mailalagay sa program files part. So, don't change any configurations. Just next, and then finish po. Ayan. Baba introduction ko. Kalimutan ko na kanina. So we have here the, while I'm talking and others are installing, let's introduce a bit of, ay na-share ba? Sorry, di pala na-share. Ayan. Nakikita po yung notepad. Can you see po? Yes, ma'am. Okay. Yes po, yes. Okay, thank you. So we have here, wait lang po. Lahat naman po nakakaintindi ng Tagalog po, or you have to adjust in the language. Are there pure English speakers here? Or Filipino naman po lahat? Filipino naman siguro lahat. Filipino lahat. Okay, thank you. So we have the concept of OOP. So OOP, we have it as object-oriented programming. So as the word itself, it consists of objects. So what are the principles of object-oriented programming? We basically have classes, and objects. Yan. So kumbaga, to simplify, I believe let's say for example, you will gonna go to Google and then you're gonna check what are classes and objects. They are actually defined technically. Pero let's just make it very simple. So when we say classes, parang ito yung hierarchy. So let's say animal is a class. People is a class. Person is a class. Ano yung objects na pwedeng nasa loob na people or person? Yung identity ng tao mismo. Person 1, person 2, person 3, and so on and so forth. Or let's say for example, another class is sabihin natang class ng animals. Yung pwedeng object niya is
let's say dogs, cats, ganyan. Or pwede actually class within a class. So parang meron kang animal, which is a class. Tapos sa loob ng class na yan, meron ka ulit class, which is dog. Tapos dito papasok yung objects. Pwede rin kasi yan. So yan yung tinatawag natin na nested classes. Yan. Or pwede naman kung ayaw mo ng nested classes, o di tanggalin natin yung animal, and then dog will be the class. Tapos meron siyang object 1, and then object 2. So these particular objects, these classes and objects, meron silang tinatawag na technically, they are called as methods. Yan. Pero to make it more simpler, others will term this one as functions. So functions and methods are basically the same. Functions kasi, it's the terminology that was used nung structured pa lang ang programming language. So siguro yung mga kasama ko dito na that are able to start with C as their programming language, or meron pa pong nakaabot po ng Pascal po dito. Na yun yung programming language that was taught in school, yun yung parang pinaka-basic. Yung Pascal yung nauna. Tapos, ayun. And then after that, we also have, yun, nag-boom ang C naman. Tapos, those are basically types of structured na programming language natin. And then, pumasok ang object-oriented, wherein yun yung naging term na pumasok yung methods. Yan siya. So methods yun yung ginagamit for OOP, and then functions yun yung ginagamit sa mga structured. So pero ngayon ini-interchange sila, which is okay lang. Yan, because they work the same way. Yan. And then another one is yung methods, kapag i-simplify natin, ito yung tinatawag natin na behavior. So let's say ang behavior ng dog is they bark, they eat. So parang ang keywords natin dito is they are verb. Yan. Parang verbs tong mga to. Ayan. So let's say for example din kapag we're creating enrollment systems, yan. Ang possible na class natin doon is student. Another one is employee. Tapos ang object natin dun is si student 1, si student 2, si student 3, or si employee 1, employee 2, employee 3. Ano yung methods, functions, or behavior na pwede nating i-relate sa mga students? Enroll, grade, enroll, or pwedeng release grades or attendance. Yan. View attendance, edit attendance. Yan. Those are examples of behavior. Another one na meron sa classes and objects natin, or on the object-oriented, is we have what we call properties. Yan. Properties, or pwede natin siyang tawagin na characteristics. Yan. So let's say for example, meron tayong, sige kahit ang class dog. Tapos object 1, object 2. Ano yung properties na or characteristic na pwede nating i-relate sa dog dun sa object natin under the class na dog? Pwedeng lagay natin name. Ang dogs natin merong name, characteristic. Ang dog natin merong breed. Ano pa ba? Ang dog is, let's say, merong color. Ayan. Kapag we're talking about, let's say, students naman, okay, meron tayong object 1, object 2. Ano ang pwedeng ilagay natin na property or characteristic out of the students? So pwedeng ang characteristic dun is first name, last name, middle name, age. Yan. So any na magdi-determine dun sa object natin. Yan. Parang kung i-relate din kasi natin siya sa yung may background po dito sa may background sa database, parang ang itsura niya is you have the student table or any table that you create right in the database. That is basically the class. Yan. Tapos di ba sa loob ng student table mo meron kang first name, meron kang last name, meron kang sabihin natin ID number, okay, or employee number pag employee pinag-uusapan natin. So basically itong ID number, first name, last name, ito yung mga
tinatawag natin na properties. Or basically fields. Yan, pwede rin. Interchangeable din tong mga terms na to. Yan. So properties, fields, yan. Tapos, yung, let's say for example, pwede kang mag-add ng student. Pwede kang mag-delete ng student. Pwede kang mag-update ng student. These are what you call your behaviors. Ayan. So, yung principles na pinag-aaralan natin on object-oriented programming, we can basically see it not just only on mere programming. Pwede siya sa real life, pwede siya sa databases natin, nakikita natin yung application nila. Yung mga nagsisilabasan na frameworks, diba? If you're familiar with, merong lumalabas na Laravel na framework, yung actually, before lumabas ang Laravel, meron yung PHP Cake, yung mga yan. Tsaka kung ano-ano pang framework ng Laravel. So these frameworks are basically adopted from the concept of object-oriented programming. Yung sinasabi nila na MVC, siguro naririnig nyo to, yung Model View Controller. So when you say Model View Controller, tsaka na to, madidiscuss later. Pero itong MVC na to, this is an architecture that is built with the concepts of object-oriented programming. Yung mga nagsisilabasan ngayon na framework ng mga JavaScript, yung mga concepts na yun, yung ginagamit nila for mobile development din, yun, they are basically object-oriented programming, which makes use of this principle. Now, dito sa object-oriented programming din natin, meron tayong what do you call this one? 4 characteristics na applicable sa lahat ng object-oriented programming languages. Kasi hindi lang naman PHP ang object-oriented. We have Java as object-oriented, you have Ruby, you have Perl, you have Python. Those are all object-oriented programming languages. So ito, meron siyang 4 na principles or binding principle na masasabi mo na pag capable siya ng 4 na to. So ibig sabihin, this is object-oriented type. So ito, we have the polymorphism. Tapos meron tayo nung instantiation. Very important yung instantiation. And then we have inheritance. And then yung isa is ito, encapsulation. So itong mga to, if you look up into Google's definition, they're basically defined, technically defined. Yeah. So to make things more clearer kung paano siya ina-apply. So di ba kapag tayo kay Google tapos chinek natin yung definition ng polymorphism, it takes many forms, simple as that. But how does it really apply? So meron dito yung lumalabas na concept ng overriding, merong concept ng overloading. Yan, may mga ibang programming languages na merong overloading, may ibang programming languages na wala. Pero meron ding overriding, yung iba wala. But basically, they always have this one. So sabihin na lang natin, kapag nakakita tayo ng code na ganito, let's say may code tayong nakita na nakalagay dito. Sige, gamit tayo ng, say, based sa syntax ni so let's say public function, tapos nakalagay dito add. Okay. Tapos may nakita ka ulit dun sa code na public function add. Pero meron siyang parameter. So di ba yung nasa loob, the one inside of this method is parameters. So let's say for example, we have here where's my $sign? That is X, that is Y. Yan. So dalawa, it takes many forms. Okay, pwede mo siyang gamitin, pwede mong gamitin in multiple ways. Ano ba yung pinakamalapit na ano? Let's say
Ang common example na binibigay nila pag sa Java naman is yung addition operator, di ba? Kasi yung addition operator in Java is it has two uses. Either you concatenate it or you use it to add. Arithmetic naman. Let's say, okay, ito na lang. Usually, ito yung ginagamit natin to manipulate strings. Length. Sa ibang programming languages, they use this one. So either that one. Yung mga ibang programming languages, they use this one. So iba-ibang structure. Pero kung titingnan natin, pwede natin siyang gamitin in different ways. Pwedeng ito, may dalawang parameter to. Kunyari, 1, 5. Pwedeng, len. Let's say, maling ginamit kong function. Let's say for example, ito na lang. Ito, substring na lang. Kasi mas marami itong gamit kaysa sa len. Ang len is length lang. So let's say for example, we have the substring. So ang substring, pwede nating gamitin in different ways. Di ba pag sinabi nating substring, you actually cut a certain string. So pwede ang definition nito, dalawang parameter. Start ka sa first character, mag-end ka sa fifth character. So depende ito sa programming language kasi meron ibang programming language na yung fifth character is -1. Meron din naman yung fifth na inclusive. Kumbaga, itong nasa dulo, inclusive, exclusive. Yung mga iba naman, ito yung length. Yan. So, depende sa structure kung anong ginawa ng programming language. Meron yung mga iba na pag nilagay mo lang dito 4, o di ba isa lang yung parameter niya, puputulin niya mula sa fourth character until the last. You don't have to specify na the ending or the length. Yan. So, basically, ito yung isa sa mga pwedeng example ng mga tinatawag natin na mga built-in or built-in functions or in other terms, tinatawag nila itong predefined functions. Yung mga yan. Okay? Dito naman sa instantiation, gaano ka-importante ang instantiation? Instantiation is the one that you use for you to create an object. So kahit meron kang class, kaya nga object-oriented programming kasi you create objects out of classes. So parang kung walang instantiation, paano ka mag-create ng object? Okay? So dito sa instantiation, create, yan. Parang just simply creating. You use this one to create objects. In some programming languages, they have different structure, pero basically parang ang sinusunod is yung pangalan ng object, kumbaga yung object name, tapos new, tapos yung pangalan ng class na, let's say for example, yung dog. So kunyari, ang gusto mong object name is, let's say, dog1 is equal to new, tapos dog. Kasi, saglit, gamitin na lang natin yung Lego example sa baba. Yan. So yung object 1, gagawa ko ng object out of the class dog. Okay? Yung mga ibang programming languages, depende sa syntax. Pero basically, ito yung syntax para kay PHP. The name of the object equals the keyword new and then the class itself. So, yung instantiation, usually ang key natin dito is kapag nakikita natin yung new na keyword sa isang code. Yan. So, ibig sabihin pag nakita natin yun, nag-i-instantiate siya. And then yung inheritance. Yung inheritance naman, pag nakita natin yung word na extends, yan. Pagka na-try nyo yung ibang frameworks na ng PHP, meron ito. Okay, meron siyang ginagamit na extend. So gagawa ka ng model, tapos extends from the pinaka-original na model, yung model na ginawa nung framework na yun, or yung controller na ginawa nung framework na yun. Yan. So extend, sabihin na lang natin ano ba yung ano. Sige, ito yung siguro pwede nating i-relate. Parent and child. So yung sinabi ko kanina, pwede rin yun. Kunyari animal. Kunyari ganyan na lang. So yung animal, yung parent. Tapos yung child is yung dog. Or
pwede animal, mammal, separate natin mammal tapos amphibians, ganun. Or let's say for example, kung sa students, may alumni, may student assistant, yan. So it's basically the relationship of a parent and a child. Extends yung ginagamit na keyword para dito. So pag nakita natin yung extends na keyword, nag-i-inherit ito. Saan natin to nilalagay? Nilalagay ito sa class. So parang itsura niyan, parang class, extends, class. Yan. Sa class natin nakikita. So sino ang nag-extend, yung parent o child? Yung child. So the child, parang ito. Child class extends to the parent class. So basically, ang child class natin kanina is dog, extends to its parent, which is the animal. Ayan. And then, ano yung encapsulation? So parang, sige, to encapsulation, siguro we're gonna associate it with the word of hiding information. Ayan. Kunyari, you encapsulate. Yan. So, dito, sa hiding information, ano yung mga usually keywords na ginagamit para mag-hide ng information? So, ito yung paggamit ng modifiers na private. So, pag nakikita nyo yung mga private na keywords, so these are modifiers. Pwedeng via modifiers siya. Meron yung private, meron yung protected. So pag sinabi nating private, from the word private itself, sa class lang niya, yun lang siya, applicable. Hindi siya pwedeng i-access outside of its class. Pag sinabi nating protected, gamit yun sa inheritance. So this one is sa parent and child. Okay? So ang pwedeng kapag naka-protected yung property or yung attribute, pwede lang siyang i-access ng child, lahat ng naka-extend sa kanya. Kung hindi ka naka-extend sa kanya, hindi mo siya ma-access. Ayan. And then, another way to encapsulate or hide information is by the use of setters and getters. If you're setters and getters. Sa iba, they call it as setters. Yan. Ito yung pag nakikita nyo yung term na set. Yan. Kung nakikita nyo tong mga to. Merong set name, merong get name. Yan. Okay. Ito yung mga key. Saan to nilalagay itong mga to? Itong mga to, nilalagay yan sa, they are functions. Yan. Functions or methods. Yan. Itong private protected naman, ito yung ginagamit sa mga fields. Kanina, fields and properties. Properties. Ito yan, which is yung dalawa na pwede nating ilagay sa loob ng class. The methods and the properties, ito lang din yan. Nakikita natin dito when we do encapsulation part. Ayan. So pag nakita natin tong mga to, sa mga code natin, this is an object-oriented way of writing the code. Yan po. So, yun ang aking introduction sa object-oriented. Just an overview sa theoretical side, concept side. Ngayon ang gagawin natin is we will be applying it on our web development. Ayan. So, I hope yung natapos na po akong nagsalita. So, I hope po nakapag-install na po tayo. Nakapag-install na po ba yung mga hindi pa po nakapag-install? So that we can start po. Sa mga nakapag-install po, kindly type 1 naman po sa chat box so that we could know po.
Pati na rin yung mga nasa Facebook platform po natin. You can also use the comment section po dun. Okay, sa mga nag-2 po, kindly download na lang po yung Visual Studio Code po natin tsaka yung SAMP for the local host server po natin. Anything else na kailangan pa nila, Ma'am Heidi, to download? Yun lang po. Bale, ito lang po ang need natin. Ito. Can you see po the screen? Ito lang po yung need natin. Yung SAMP, i-download nyo na lang po. If you will, let's say, if you will attend yung sa Laravel framework din, since we will be using Laravel 9 later, baka pwede pong yung 8 na version po yung kunin natin. Pero kung hindi, it's okay naman po. You can stick with 7.4 na version. Or we could go for the higher version, which is the 8.1 or the 8.0 version, the PHP version. Yan. Yung sa VS Code, just download the latest version over here. Punta lang po tayo kay Google para i-download po sila. May question tayo dito, Ma'am Heidi. Okay lang daw po kung WAMP yung saglit gagamitin niya? Yes, it's okay po. As long as you place po the file in the www folder, which is equivalent to the htdocs folder. Yan. So okay lang po. Either SAMP or WAMP. Yan. Yung WAMP is ito po. Okay. Yan. Pwede rin po ito. Sa WAMP natin. Okay. Ang magiging itsura ng what do you call this one? Once you were able to install it, it will look like this po. Oops. Ito yung SAMP natin. Yan. Pag na-install nyo, ganito po itsura. Ganyan ang pinaka-initial output niya pag ni-run natin. The SAMP or the WAMP na server na ginagamit natin would stay on your taskbar. Taskbar? So may icons na lilit. Yan. So pwede nyo tong i-minimize or maximize later on. So sige. While the others are installing po, sige, I'll discuss a bit of what this SAMP is used for or the WAMP is used for. So yung SAMP ginagamit siya for if the OS that you are using is a Linux-based. Sa Linux-based OS yun. Pero the WAMP, you could use it if the one that you are using, the operating system that you are using is Windows-based. Yan. So both of them, they could work naman. So either SAMP or WAMP, pwede po. Yan. Dito sa SAMP natin, we have modules here. Pero the module that we will be using would only be the Apache and the MySQL. Yung Apache, that is the web server that is used to run your PHP scripts. Yung MySQL, you use that one to access the database. That database is in MySQL. Okay. Yung MariaDB. Yan. But MariaDB, which is basically MySQL based. Yan. And then, ano yung, kahit di natin gagamitin tong isa, dalawa, tatlo na to, pero i-discuss ko lang. So yung FileZilla, that is an FTP application. When we say FTP, File Transfer Protocol. To make it simple, yun yung gagamitin mo pag gusto mong mag-upload ng page. I-upload mo yung page mo sa
domain mo or sa hosting site mo kung wala siyang cPanel, or pag opt mo na gamitin yung FTP client at FTP server, ito naman yung pwede nating gamitin. Yan. Kung ayaw mong dumaan via the cPanel if you would be deploying your systems or your website. Yan. Yung Mercury naman, ano siya, mail server siya. So it's more of SMTP so that you'll be able to send mails locally. Yan. Yung Tomcat, yun yung ginagamit for you to be able to make use of Java web development. Yan. Pero ang gagamitin lang natin dito, yung dalawa, yung Apache at MySQL. So yung mga naka-install na po ng SAMP, i-run natin yung Apache natin. Click natin yung start dito. Dapat po, wala po kayong makikitang red na color dito. Pag may red na color, medyo may problema po tayo. Pag ganun. Yan. So, yung mga nakapag-start na nung Apache server nila or yung web server nila, paki-type na lang po yung 1. Tapos pagka na-start nyo na siya, i-minimize nyo lang, may lalagay dun. Yan yun dun sa icon tray natin. Dun sa bandang taskbar, yung tabi ng date and time. Ayan, so I think po, SAMP currently installing. Ay, sige po. Okay. Sige. Habang nag-install yung iba at habang so wala pong problem. Yung pa-chat lang kung may problem nung ni-run nyo siya. Pag may red mark ito, dapat ang pinakalas na makikita nyo po dito sa dulo is running nakalagay. Kung may red marks po, just type in. Nakilagay na lang po doon with red marks. Ganun. Tapos i-assist po namin kayo kung paano po siya ayusin. Yan. Okay. Okay. Ang next is ito. Ito. Pag okay na yon, ito naman. Okay. As you can see on the screen, that is our VS Code, Visual Studio Code natin. Yan. Ganito po itsura. Yan. Okay. Install lang natin kasi magkagawa na lang tayo ng folder. Tapos i-open natin dito. Okay. Sige, while waiting dun sa mga nag-install ng SAMP, kindly go to, for those who were able to install SAMP nila, please go to this. Ay, hindi pala. Hindi siya naglumalabas. Wait lang. Sige. Ito na lang i-share ko para mas madali. Screen 2, screen 1, screen 2. Okay.
Nakikita po yung screen, di na po masyadong malaki. So dito, you go to your Drive C over here po. And then you go to your SAMP folder. Ayan. So makikita nyo dito sa ating directory, you have C and then SAMP. Or sa gumagamit po ng WAMP, punta lang po kayo sa Drive C tapos WAMP po. And then you go to your htdocs. Yan. Kasi dito tayo maglalagay ng mga codes na i-run natin. Okay? Kapag sa WAMP po, yung www. Yan. Doon po tayo papasok. And then here, you create a folder. Yan. Yung folder is, lagay na lang natin PHP OOP. Demo. Ayun na lang. Okay. It doesn't matter if it's in uppercase or in lowercase because if it will run on your local host, it will read it as in lowercase. So, hindi naman siya case sensitive as long as correct spelling po. Yan. Or kayo po anong gusto nyo pong ilagay na pangalan. Basta it's the one that you will be calling kapag niran natin yung program natin. Yan. Sige. Pag nagawa po yung folder sa loob ng location na to, C, SAMP, htdocs, paki-type naman po sa chat folder created. Kasi i-test natin kung nag-work muna. Okay, so I hope nakapag-create naman na lahat. Nakapag-create ba lahat? Parang konti pa lang yung nagsabi na folder created. Okay, ayan. Sige, ilagay ko lang muna dito sa side ng screen natin yung kung saan tayo gagawa. Yan, so andyan lang po yan. Tama po no, ang nakikita nyo na screen is yung may VS Code sa left side. Tapos yung sa right side, yung folder directory natin. Tama po ba? Okay, thank you. Ayan, sige. So, once na na-create natin itong PHP OOP demo, the one on the right side,
How can I check kung successful installation ng SAMP after restarting? Please run the SAMP. Bale, ito siya. Saan na ba yan? So sige, subukan ko. I-exit ko lang muna yung mga naka-open na SAMP ko. Quit ko lang. There. Please run again yung SAMP natin. Yan. Paki-run lang siya. Nasa ano yun? Kung hindi siya nag-a-appear po sa search ninyo, yung sa search ng apps, pag nagbubukas tayo ng apps, kung wala pong lumalabas, bale, ito na lang. Share. Saglit, share ko ulit yung kabilang screen. Wait lang po. Ito. Screen 1. Ayan. Sige. Ay, screen 1 na po yung nakikita. Bale. Wait lang. Okay, dito lang po sa search natin. Tapos SAMP yan. SAMP control panel. Tapos open lang natin siya. Then should be able to see this one po. Just in case that when you type on your search and the SAMP control panel does not appear, I suggest po you go to your folder over here po. Yan. Your folder over here. Tapos you go to Drive C again. And then you could see there yung SAMP. Tapos makikita nyo po dito yung pagpasok nyo po agad ng SAMP, you'll be able to see there SAMP start, stop, and control. You just double click po yung control kasi yun yung control panel. Ito po yun. Yan. Kung just in case wala po siya dito sa search natin. Diretso na lang po tayo sa folder kung saan siya na-install. Okay na po, sir, ma'am. Hinahanap nyo na po yung SAMP installation nyo po. Okay. Sige. There. Ayan. May times minsan pagka dami nating programming, especially minsan pagka may marami ng apps sa laptop natin, tapos let's say for example, marami tayong programming language that we are working on, minsan nagko-conflict na nga isa dito, and minsan pag niran nyo to, ayaw lumabas yung control panel. So ang gawin natin pag ayaw siyang lumabas, dito lang. Diretso na lang tayo sa folder. Mag-folder based na lang po tayo. Yan. Okay. Sige. Saglit. Magpalit ulit ako ng pinag-share. Share. Screen. Okay. Ayan. So, dito lang tayo para hindi tayo nagkakawalaan. And HTDocs lang po. Tapos PHP demo. Ayan. So, ang next na would be here. Let's open the folder. And then within the VS Code, doon na tayo mag-create ng file. Okay. So, dito sa file, tapos open folder. Tapos, lalabas kung saan nyo kukunin yung folder. You just go to your Drive C, yan. And then SAMP, and then HTDocs. There. Tapos you click. Ay, hello? Wala pong share screen. Ay,
Walang share screen. Ay, sorry. Ayan. Okay. Naka-share na po. Yung left side Yes, VS ma'am. Code, yung right side. Okay. So here in our VS Code, you just go to File and then open folder. Tapos you go to Drive C and then you go to SAMP and then you go to htdocs and then you click PHP OOP demo folder. Okay? The first time medyo madami siya pero pag na-set up na to, pagka-open nyo ng VS Code, kung ano yung pinaka-last na workspace that you are working with, yun yung lalabas. Yan. So, select natin yung folder. Tapos, yes, I trust the author. And then you'll be able to see on the Explorer side, ito yung Explorer kasi natin, ito na yung editor natin. So, dalawang panel yan. On the left side, you will see there your Explorer, your search, your source control. Yung source control pala, ginagamit yun kapag, let's say, yung code mo, in-upload mo sa GitHub, tapos from there, extract mo siya. So, yun, pwede ito yung gamitin. And then, ito yung mga extensions. Ito yung, yun yung maganda sa VS Code and other type of editors kasi parang ang Visual Studio Code parang all-in-one. Yan. Hindi kagaya ng ibang code editors na hindi ka makapaglagay ng other na extensions. Ang extension na ginagamit ko pagdating sa web with respect to PHP is yung IntelliSense ng PHP at saka yung Bootstrap. Para mas madali, para hindi ako masyadong mag-type ng sobrang dami. Okay? Pero sige, tsaka natin explore yan as we go. So basta importante, dito sa Explorer, makikita nyo dito yung PHP demo. Andito yung folder. May makikita kayo dito sa side. Yung una dito, ang tawag natin dyan, file. You'll create a file. Ito, kapag mag-create ka ng folder, ito kapag i-refresh mo. Let's say for example, hindi ka dito kay VS Code gumawa ng file and folders. Pumunta ka dito sa directory, dito ka mismo gumawa. Okay, para mag-reflect dito at makita mo siya without you closing the VS Code and then opening it again, click mo lang yung refresh dito. Ayan. So parang yung andito sa directory natin, parang ni-replicate lang dito. Kumbaga parang kung ano yung makikita mo dito sa right side natin, yun din yung makikita natin dito sa left side, dito sa Explorer. Ayan. Okay. So, pakilagay na lang sa chat, open folder pag na-open nyo yung folder sa VS Code. Ayan. Okay. Sige. Okay. Pag na-open na yung folder, sige, gawa tayo ng file. So, dito lang, click natin yung new file. Sa VS Code tayo, hindi sa directory natin or sa right side, dito tayo sa left side, sa VS Code tayo. So, click na yung new file. Yan, may lalabas dito na parang box na nagbi-blink. Okay. Let's put there, sige, usually ang ginagamit nila lagi is yung index to show that that is the first page. Pero since this is a demonstration, para makita natin ang structuring kung paano gumagana si PHP, we'll start with hindi muna index. Okay. Huwag muna natin kunin yung principal na yun. Lagyan na lang natin
demo1 dot, okay, PHP. Yan. So demo1.php, mapapansin niyo pag once na tinype niyo yung word na PHP, mapapansin niyo yung icon dun sa left side, magiging elephant siya. Yan, which is the symbol of PHP programming. Kung ang Java, parang kape na may ganyan, may smoke. Si PHP naman yung elephant. Yan. So once na na-create natin yung file, press nyo lang yung enter. Yan. Okay, mag-open siya i-open niya automatically yung file na ginawa nyo dito. Ayan. Okay. Tapos mapapansin niyo yung ginawa nyo na file dito, magre-reflect siya dito sa right side. Yan. So dito sa PHP-OOP demo, may gagawin siyang isang file. Tapos it will identify that the type of that particular file is a PHP source file. Yan. Okay. Okay. Tapos create din tayo ng folder. Okay. Dito sa new folder na to, let's create assets. Ayan. So papansin nyo kapag folder siya, yan. Paano natin nasabing folder? Pansinin niyo yung file structure natin dito sa right side. Ginawa din niya yung folder na assets. So kung ano yung ginagawa natin dito kay VS Code, yun din yung magre-reflect dito sa file explorer natin. Yan. Okay. Sige, dun sa chat na lang pagka nagawa na yung assets na folder tsaka demo1 na PHP file, pakilagay na lang po doon file and folder created. Yan. Medyo lakihan ko kunti. Okay. And so, i-check nyo po na pareho po tayo ng itsura dito sa Explorer site. Okay. Ayan. Sige. Kung kunyari po nagkamali po tayo, pwede naman, kunyari nagkamali kayo ng nailagay na file name, pwede nyo naman i-right click tapos i-rename or F2. Yan. And then pwede nyo rin naman i-delete. Yan, dito din. Pwede rin dito directly na sa VS Code. You don't have to go to your Explorer. So, I mean, you don't have to go to your folder directory dun sa system directory. Yun. Don't have to. As long as you have this on your VS Code, and that will be fine. Okay, sige. The next one is, let's try if
your sump is really working. Kasi pwedeng yung control panel natin, pwedeng itong control panel natin, wala nga siyang wala siyang error. Pero nung nag-run tayo ng program, ay lumabas, ayaw mag-run. Okay? So, testing natin. We'll start with tags of PHP. Okay? So, we have here this one. This is what we call our opening tag. And then this is what we call our closing tag. Ay, oo pala, before we go to this one, kung napapansin ninyo, nag-auto-save ito. So make sure that you go to your file first, and then you could see there yung auto-save. I-check nyo lang yan. Sa akin kasi naka-check na siya. So yung mga kaka-install lang ng VS Code or yung hindi pa gumagamit ng VS Code, you could go to file and then you just check auto-save. Okay, para automatically habang nagta-type ka, nagsisave na siya. As programmers or as developers, minsan nakakalimutan natin mag-save. Tapos pag niran natin, magtataka tayo bakit hindi nag-execute yung program or ba't pinalitan ko naman to pero ba't ayaw? Yun pala, hindi pala natin nasisave. Yan. So minsan nakakalimutan natin. So para hindi natin makalimutan, click nyo lang. Dalang kayo sa file, tapos click nyo auto-save. Ayan. So as you type, it saves already. Okay? Ayan. In PHP, we have this one as comments. Similar with other programming language, C and Java, this is the comment part. So pwede natin, sige, lagay ko na lang dito. Lagay ko na yung notes mismo dun sa script natin. So this is the opening tag, and then closing tag. So you need this one for you to be able, so that when you run it, it will basically recognize. Okay, mare-recognize niya na, oops, PHP program itong iraran ko. Ayan. Pwede rin, aside from dalawang, this is a single line, as you know, this is a single line comment. You could also make use of the sharp sign. Ayan. Ayan. As your closing tag. Ayan. Okay. So pwede rin po yan. Pwedeng sharp sign, pwedeng dalawang slash. Either will work. Kapag multi-line commenting naman, okay, gamit ka lang ng slash, asterisk, tapos asterisk slash. Yan, pagka gusto mong i-comment out or hindi i-run yung certain part ng program na yun. Okay, later on pag nag-explore tayo, gagamitin din natin yan. Okay, ngayon, let's try this one. Let's try the basic code for PHP, which is echo. So we use the echo to basically print our texts or to display our text. All statements in PHP ends with a semicolon. Okay, so please take note of that one. Similar with C and Java. Okay, meron siyang semicolon sa dulo. So let's say for example, piprint ko dito yung pinakasikat na laging introduction. Yan. Hello world. Ay, tapos lagay tayo ng semicolon. Or pwede naman. Pwede nyong palitan to. Lagay ko na lang dito. PHP. Yeah. Redundant pero sige lang. Programming demonstration. Ayan. Okay. Tapos yan. Pag naka-auto-save na kayo, you don't have to click file save. Pag hindi kasi siya naka-auto-save, ganito itsura. Kanyari mag-type ako. Yan, kunyari yan. Mapapansin ninyo, nagiging bilog dito. May bilog kayo nakikita dun. Ibig sabihin, hindi pa siya nagsisave. Pero pag kunyari nag-control S na ako, nawala yung bilog, yan, nagsisave na siya. Okay, so balik ko yung configuration ko na auto-save. Yan. Okay. Sige.
Tapos ang gawin natin, okay, sige, i-display ko lahat ng kailangan dito. Dapat yung control panel ninyo na Apache server dapat naka-run. So, click natin start there. So, makikita nyo dito sa status, running siya. Okay? Yan, ang gamit niya is port 80 and 443. Okay? Okay, let's try to run. So, pag ni-run natin siya, you have to open your browser. Any browser will do. There. So, let's say this is your browser. Ayan. Medyo palaking ko lang konti. There you go. Ita-type natin is localhost. Ayan. / yung name ng folder natin. Ito yun. Diba? Ito. Which is PHP OOP demo. PHP OOP demo. Tapos /. Okay, kailangan nating i-type yung next, which is demo1.php kasi hindi tayo gumamit ng index.php. Pero pag gumamit kayo ng index.php na pangalan, automatically, you don't have to write here index. Di mo kailangan i-type ng index.php doon. Kasi alam ni PHP na, okay, kapag wala yun, ang hahanapin ko is yung index.php na file. Pero since di tayo gumamit ng default, ito gamitin natin. Kailangan natin i-type demo1.php. So pag in-enter natin, dapat lumabas ito. Wait lang, nasa labas na to ng code. Yan, lagay ko lang closing tag para hindi niya i-output. There. So dapat working ito. Kung hindi lumalabas ito, nung tinype nyo sa URL, yung localhost / yung pangalan dito, tsaka dito, sabihin nyo lang po para i-assist namin kayo. Okay? Lumalabas yung closing tag kasi nasa outside na siya nung boundary ng code natin. So, ilagay nyo lang siya dun sa loob before the what do you call this one? Before the closing tag para may notes tayo doon. Ayan. Okay po. There. Yan, pwede naman ganyan. No, ganyan natin. Kumbaga pag class, nasa labas na siya nung buong structure kanina. But that's okay. Yan, sige. Yan. So, pakilagay na lang sa chat natin, PHP demo working. Yan. Pag not working, PHP demo not working, sabihin nyo lang para i-assist namin kayo kung bakit hindi siya gumagana. Kasi kung hindi po gumagana yan, lahat po ng code natin, hindi na po gagana. Ayan. Ay, sige, wait, lalakihan ko lang. Saglit, alin ang lalakihan ko? Saglit, yung screen resolution ko na lang. Tama ba? Sige, wait lang. Sige, try ko. Yan, kita na ba?
kung ganyang kalaki. Kapag may lumalabas na PHP extension dito, let's say nag-save kayo dito, tapos dito sa VS Code, i-ignore nyo lang siya. Ignore nyo lang. Pero kung saan po, saglit lang. Po lumalabas. Ay, okay. If it shows in the VS Code, let's say here, may lalabas dito. I think dito siya lumalabas sa baba. I-close nyo lang yun. That's okay. That would run. Okay? Dito. Tama po ba ako? Dito lalabas yun sa lower right corner ng VS Code. Just close that one and then just save your work and then you run it here. Okay? Parang ano lang yan. It asks you to put it on your environment path variables. Yan. Pero kahit wala siya dun sa path variables natin, okay lang. That would work. Ilakihan ko lang yung output ng konti. Yan, 200. Itong control panel, pwede nyo na itong i-ano. Huwag nyo i-close. Pwede nyo man actually i-close kasi pag close nyo yan, mailalagay yan kaagad sa system tree. Okay? Meron yan sa system tree natin. Hindi naman siya mawawala. Yan. Pag nagra-run kayo ng PHP code, huwag niyong kakalimutan na i-run yung Apache kasi hindi magra-run ito pag wala yung PHP natin. Hindi gagana yung localhost. Ayan. Okay. May naririnig ba kayong ibang sound? Wala naman. Wala po. Okay, thank you. Ayan. So, may naririnig kayong nagpupukpuk ganun o nagsasalita ganun. Aside from me talking. Okay, thank you. Sige. Pag okay na tayo dito, okay naman na. I think everyone, mag-ano lang kayo, just pop out your question po just in case na medyo nawawala po tayo kung saan na po yung code natin. Okay? Sige. Okay. Wait lang baka may nakalimutan ako ilagay. Okay. So sabi ko kanina that we have to have an HTML which will guide the structure of our PHP. So ang gagawin natin is try lang natin kung mag-work muna to before natin siya ilagay sa loob ng assets. So ang gagawin natin, punta tayo kay Bootstrap. Saglit lang Ito, I hope kita ulit.
Ito, punta kayo kay Google. Tapos, pwede namang Bootstrap o Bootstrap 5. Basta Bootstrap lang. Bootstrap. Tapos, yung pinakabago, which is yung 5.1. Pero let's try first yung let's try lang yung latest version. Yan, yan. So, punta tayo dito kay Bootstrap. Lakihan ko lang. Yan. Tapos, punta tayo kay Docs, kay Bootstrap. Kasi kakopy na lang natin yung needed na link. Okay. Yan. Ito. Dito lang tayo kay, di ba punta kayo kay Docs. Tapos punta kayo dun sa download. Okay. And then, dun sa download part, makikita nyo dun yung CDN via JS Deliver. Para hindi kayo mahirapan nakaka-scroll, makikita nyo dito sa left side yung main menus. Makikita nyo dito sa right side yung on-page na menu. So, click nyo lang yung CDN via JS Deliver para mas madali natin siyang makita. So, mag-CDN lang muna tayo para matesting natin kung nag-work. Pag working, tsaka natin siya i-download. Kasi baka mamaya hindi pala gumagana. Okay? So, how do we integrate this one? Dito kay demo 1PHP. Okay, mag-enter tayo dito outside of the PHP. You go outside of the PHP. Tapos, i-type nyo lang yung tag nito, exclamation mark, tapos enter kayo. Yan. So, I repeat. Saglit I repeat yan. Semicolon. Ano ba yan? Exclamation point. Tapos, enter lang. Okay? Automatically, lalabas yung default structure ng isang HTML file. So, meron tayong HTML, meron tayong head, meron tayong body, meron tayong tag natin dito. Meron tayong ending. Ganun. Working ba? Sino ang not working? Yung exclamation point. Exclamation mark pala. Yan. Working. Ba't kaya hindi gumagana sa iba? Sige, ulitin natin. Ganito lang po. Exclamation mark, tapos enter. Yan. Sige. Yeah, okay lang na wala yung XUA compatible. It's okay. Okay. Okay lang po na wala yun. Yan. So, I hope working po sa ating lahat yon. Okay. Tapos, working pa po ba? Okay. Ang next is we get the CDN via JS Deliver. You copy the first and second. Ito lang. Yan. Copy lang natin. Copy. Tapos, pag na-copy natin yon, you put it on the head tag just after your title tag. Yan. Copy-paste lang natin. There you go.
Ayan, so meron na tayong dalawa, yung para sa design for the CSS, and then for the script, we have JS naman. There. Tapos, make sure naka-save lang or auto-save naman na yan. And then, here on the body, okay, mag-copy lang tayo ng kahit na anong any layout, pero siguro we'll try form lang dito. So kung mapapansin ninyo, you have here forms. Yan, so overview. Yan. Dito, copy nyo na lang kahit yung pinakauna lang. Pang testing lang natin kung working siya. Okay? Kung working. So copy nyo lang din ulit yon. Okay? Dito sa form text. Form text or overview. There. Whichever would work. Or kung ayaw nyo yung sa forms, pwede namang ito. Kahit ito na lang. Sige. Kasi wala pa naman tayo sa forms. Pwedeng dito sa components. Here on the components, and then you choose, let's say, buttons or cards. Card na lang kasi mas malinis. Yan, card. And then just copy the first one. Copy nyo lang yon. Copy clipboard. Yan. Tapos ilagay nyo siya dito sa body. Yan, copy paste lang natin. Okay? Let's check if this one would work. Okay, pag sinave natin, and then you try to go back to your program, this one, yung PHP, yung localhost, PHP OOP demo 1.php, we press enter, we should be able to see the card style. Okay, yung card style, kung mapapansin ninyo, very similar siya kay dito. Not as in similar, pero at least meron. Meron kasi siyang image. Wala pa naman tayong image. So, importante, could be able to see the card title, may border siya. Tapos ito, meron din siya dito. Okay? Or you would wanna try, let's say, a button. Ay, no, not the buttons. Let's say buttons over here. Kung gusto mo, or let's try to have the code. Kahit ito lang. Yung pinaka first primary button. Copy lang natin yan. And then add it here. There. Just add it on your code. And then if you look at again, if you run again your program, it should be there also. Yan. So dapat gumagana. Ito. Kasi kung wala yung bootstrap kasi natin, plain tags lang tayo. Plain HTML tags. Okay? Sige po. Sabihin nyo lang po pag medyo nawala po konti dito, hinahinay natin. Ayan. Sige, paki-type sa ating chat kung working yung bootstrap working. Lagay nyo na lang. Okay. Pero pag ang nakita nyo is button na parang hindi maayos-ayos na button at hindi maayos-ayos na ganito, yung bootstrap natin hindi siya nag-work. Hindi working yung nilagay natin dito sa head tag natin.
Merong not working. Yung kay Audrey, hindi siya working. Paki-check dito. Kung hindi working yung Bootstrap natin, paki-check na yung kinuha natin na code is yung via the CDN. Tapos wala po tayong tatanggalin doon. Unless po if we would like to work it locally, then you could basically remove the integrity attribute and the cross origin. Pero kapag we are connecting via the internet, then we have to make use of this one. Yan. Pag ito kasi, itong nasa baba, gagamitin mo to kapag hindi yung bundle na JavaScript yung gagamitin natin. So parang pwede kasing ganito, pwedeng yan at saka itong link na to sa pinakataas and this one, itong dalawa. Huwag na itong script na bundle. Pero if you make use of the script bundle, itong Bootstrap, ito yung basis natin, Bootstrap bundle, then you won't be needing the popper and the Bootstrap min, because the popper and the Bootstrap min, they are already inside of this bundle. Ayan, sige. I-copy ko na lang muna sa chat. Yan, saglit, sige. Baka may naputol. Copy. Yan. Yan. Paki-copy yan sa dito, sa head. Head natin ilalagay sa loob ng head tag. Saang banda sa loob ng head tag? After ng title tag. After the title tag. So dito nyo ilalagay yung mga Bootstrap script. Okay, sorry. Feeling ko nasa loob akong PHP. Yan, HTML, comment, ganyan po. Nasa loob kasi tayo HTML. Ayan, ganyan. So ito yung Bootstrap script. Bootstrap, CSS, and JS. Dito yan, sa head. Okay, pwede rin naman actually yung script ilagay nyo after sa loob ng body. Pero pwede naman na dito sa taas. Ito na lang muna sa taas lahat para madali lang siya i-check. Pero by programming principles, yung CSS sa taas, inside of the head tag, yung script source dito sa dulo ng body tag. Ayan. Basta pag nagko-code po kayo, you are within the HTML tag. There. Yan. So, nag-work na po ba? Ate, kuya? Ma'am, sir, nag-work na po? Yan po, working na po. Paki-type na lang po Bootstrap working pag working na. Pag hindi pa po nag-work, lagyan nyo lang po in progress pag ginagawa nyo pa lang.
Ayan. Sige, you could explore the color red po yung. Sige, you could explore on the bootstrap. Bootstrap muna. You could explore while I'm debugging the others. You could explore on the different for those na first time gumamit ng bootstrap, you could basically explore on the different components. Yan. So if you already have a background on HTML and CSS, you could go over these ones. Yan. Merong type, merong class, yan. Pwede, itong mga classes na to kay Bootstrap, you could basically check on the documentation of the framework so that you will know what to change. Pero basically, ang chini-change dito is yung mga classes. Tapos nandito kung anong itsura niya. So parang dito, kapag danger, naka-red siya, pag warning naka-yellow, pag success naka-right, pati margins and padding, pwede rin dito, layout nandito din. Just take note na when you are using a framework, just like Bootstrap po, it makes use of the 12-column layout. So pwede nyong i-check dito yung different breakpoints. Ang kinaganda kasi pala ng paggamit ng ganito is that mag-auto-responsive na siya. Okay, hindi nyo na problemang i-code na, let's say for example, kapag naging mobile siya or naging tablet siya or naging desktop siya, you just have to know where is the breakpoint breakpoint that is breakpoint that is stated by Bootstrap. Okay, pwede dito. Yan. So hindi kasi ito part ng ano natin, pero kailangan kasi natin siya para kahit pa paano medyo okay yung madi-display. Hindi siya purely paragraph tag lang. Ganyan. Okay? So ito yung tingnan nyo po dito kay Bootstrap, yung breakpoints at saka yung containers. Kasi the containers will let you know what particular sizing what particular sizing would you be using. So meron tayo dito yung mga fluid containers, yan. Merong container fluid lang. Pero before you start, kasi a certain, hindi ko na kasi siya nilagay dito, pero before we start, dapat meron kang mamili ka ng container na gagamitin. Ito yung default na container natin. Para at least may automatic padding and margin na to sa left and right. Ito pwede mong specify kung ano yung container na gusto mong gamitin. Kapag ito, kunyari medium ang ginamit mo, kapag umabot na siya ng pag gumamit na siya ng greater than 768 yung pixels, kunyari ba pagka minumove mo, pag pinapalaki mo, pinapaliit mo yung screen mo, ito yung susundan niya na pixels. Ayan. Okay? Ang usual na pixels ng monitor na meron tayo, resolution that we have na fina-follow is yung 1140, yung 1140. Usual na user screens is ito, yung 1140. Yan. Kaya pag, let's say for example, kung may background din kayo ng WordPress, mapapansin nyo yung mga themes nila, 1140, yung default na pixel. Ayan. Okay. So you could work on with this one. Ito yung grid na sinasabi ko kanina. It's a 12 grid. 12 grid siya. Okay. Ayan. Sige. Abang inaantay natin yung iba. So yung question na, pwede din po ba gamitin si Bootstrap sa WordPress? Yes. You could use Bootstrap in WordPress as long as you have access on your WordPress file manager.
wherein you could make use of a plug-in na WP File Manager para i-access siya. Pero kung ikaw yung mismong gumawa nung WordPress site from scratch at hinost mo siya, you could make use of its cPanel, tapos dun ka mag-upload directly ng folders. Basta tama yung paglalagyan mo doon sa WordPress site, pati din dun sa Bootstrap na link mo, then it would also work. Pwede actually siyang i-combine sa WordPress. Yan. Okay lang po. Drop lang po kayo ng questions pag nag-aantay tayo. Kaya kung i-check nyo ngayong mga ibang gawa na websites online, pagka nag-F12 kayo and then you inspect the code, gawa siya sa WordPress, pero pag titignan mo yung structure niya, may mga codes ng Bootstrap na naisiksik. And so pwede siya. As long as you make sure you link it on your CSS and on the JS. Yan. Kung ayaw nyo siyang kunyari, ayaw nyo gumamit ng content delivery. Ang CDN is Content Delivery Network. Kung ayaw nyo gumamit ng Content Delivery Network, ang gawin ninyo is you can this one. You can download this using the href. Yan. Pwede nyong i-copy ang href na yan, tapos i-download nyo siya, tapos ilagay nyo sa assets na folder. Ayan. Pwede naman para kahit na wala kayong internet, mag-work pa rin yung design niya. Or let's say for example, yung website niyo hinost nyo sa sarili nyong server, tapos gusto nyo na sa inyo ito, gusto nyo naman na naka-host siya directly sa sarili nyong server na create ninyo, ito, copy nyo lang ito. Ito, pag titignan nyo kasi siya, kunyari ito, ikakopy ko tong Bootstrap na to. Ay, sorry. Saan na ba yan? Dito. Pag kinopy nyo yan, copy nyo lang yung href. Diba? Ang href is kung nasaan nakalagay yung, saan na ba yan? Ito. Pag kinopy nyo yan dito, there, may lalabas na file. Ito yung file niya. I-save nyo lang yan. Tapos, yan yung ilalagay nyo sa SAMP doon sa loob ng htdocs dito sa assets na folder. Okay? Tapos save nyo lang siya doon. Yan. Or pwede namang, and ito din, copy nyo yung para sa JavaScript niya. Yan. Sa script niya, copy nyo lang dito sa URL ulit. Yan. Tapos save nyo lang ulit. Save as lang. Tapos idagdag nyo sa assets na folder. Ayan. Yan, dito. Para maidagdag siya directly sa drive mo. Okay, hindi mo kailangan i-access ang internet para gumana siya. But if you do this one, you have to make sure na you also change the reference. Okay, paano mo papalitan yung reference? Ilagay mo na assets, ito parang assets / tapos yung pangalan. Ayan. So parang ang magiging itsura niya will be like this. Tanggalin natin to. Yan. HTTP hindi na HTTPS. Lagay nyo lang. Assets, ganyan. So, ibig sabihin, kukunin ko or i-refer ko lahat ng gagamitin ko dito sa body tag. Lahat dito kay bootstrap.min.css na makikita kay assets na folder. Okay, huwag din kalimutan yung basic principle ng pag-folder structure natin na kapag
we go outside of a folder and go inside, wag natin kalimutan yung ganyan. Okay, kasi minsan, ma'am, bakit hindi po gumagana yung Bootstrap ko? Bakit hindi po gumagana? Hindi po maganda yung design, hindi po niya ina-extract yung mga classes na ginagamit ko. Then just make sure that your directories that you are directing here is correct. Ayan. Pero kapag ginamit nyo ito, kumbaga offline use, tanggalin nyo ito. Tanggalin nyo yung integrity, tanggalin yung integrity at saka yung cross origin. So ang matitira na attribute lang is yung href. Okay, it's the link where you're gonna extract all the data that you need for the design. And then itong style sheet. Yan. Kapag sa script, ganun din. Okay. Pag script din, yan. Dito sa script, yan. Pwede naman dito. Yan. Assets. Kasi nasa loob siya ng assets na folder. Tapos yan, huwag niyong kakalimutan. Yun yung pangalan dito. Ito. Bootstrap.bundle.min.js. So bootstrap.bundle.min.js. Ayan. So dito, ganyan. Balik ganyan. Okay? So ito kapag gagamitin mo siya offline, not connected to the internet, ito kapag confident ka na yan, laging naka-online. Yan, pwedeng ito yung gamitin. Okay po. There. Tanggalin ko lang tong offline. Yan, pre-send ko lang. Yan, lahat ng designs na gusto nyo din, dito din sa loob ng assets. Yari may sarili kang Bootstrap CSS, I mean, may sarili kang CSS code, may sarili kang JS code, gusto mo nang gumamit ng font awesome, gusto mong gumamit ng graph, gusto mong gumamit ng other extensions, dito mo lang ilalagay yun. Parang kapag yung mga gumagamit na ng WordPress, kung familiar kayo dun sa plugins, yan, parang katumbas siya ng assets. Ayan. Yung mga nakapag-try naman na let's say mga program sa Java, parang ito yung import folder. Parang ganun. Libraries kapag sa other terminologies, parang library siya. Dito mo siya ilalagay lahat. Ayan. So yan. So tanggalin ko lang muna to. Ay, sige. Ganyan lang muna. Okay. Okay, sige. So, I think okay naman na siguro na kapag explore na kayo on Bootstrap po. Question po, ma'am, pwede ba pagsabayin yung offline and online na CSS and Bootstrap? Ano po, sir, tag nito, pwede naman po para just in case na yung online hindi nag-work, pwedeng offline, pero I think I'm not sure if they're gonna have a conflict pag nag-code tayo later on. Pero sige, try ko lang yung query kung magko-conflict sila. Ay, oo. So ito, i-try ko i-run yung both files. Okay? Try nating i-run both files and then let's try to run this. So, wala naman. Walang conflict. Walang conflict. So, okay lang. So, just in case na offline, nakasave ta. Baka sabihin nyo, hindi nakasave. Nakasave po yan. Tapos nire-refresh ko po yung ating document file.
There's no conflict. Hindi naman nasira yung sa code natin. So basically, pag naka-online or pagka ang una man niyang babasahin would be this one. Ayan. Pag hindi siguro to working, it would go and use this one. Okay. You can try to go offline. You try to go offline and then check if this one would, if you refresh it and then okay pa rin siya. Ayan. Paano ko po i-access if naka-offline po ako? Like, kunyari po, gusto ko ng specific design. Sir, ang tinutukoy niyo po ba doon is gagawa kayo ng sarili niyong CSS file? Or ito yung tinutukoy natin? Kumbaga, gusto niyong gumamit ng saan na yun? Saan na yun? Gusto niyong i-access ito. Tama ba? Or ano po yung pagkakaintindi ko? Gusto kong i-access itong documentation. Yan po pangalawa. Ito. Gusto ko i-access yung codes dito. Tama po? Okay. Kung gusto nyo po i-access yung code dito, kailangan nyo po mag-online para ma-view yung documentation. I'm not sure if there is, saglit, check ko lang. I'm not sure if there is ito, site content, ito. Punta kayo, ito. Ito siya. Siglit Ayan. Ang gawin nyo na lang po is, if you would like to access this offline, you can try to go po and download it on GitHub. Sa GitHub site nila. I'm not sure if this is downloadable. Pero kung downloadable, ito maganda. Ayan. Saglit. Ayan. Pero basically, if you'd like to access the whole documentation, you have to go online po. Ayan. Or ito, pwede din. Actually, pwede rin to. Pag naka-offline ako at hindi ko matandaan yung code niya, could make use of this. Yan. Okay, BS dash yan. Ginagamit ko to para lumabas yung, kunyari ito, ang gusto ko is yung card or kunyari gusto ko ng form na lalabas. So yan, click ko yan, lalabas ito kaagad. Meron akong select form. Or type ko ulit dito, BS, tapos kunyari gusto ko ng, let's say, drop down form. Gusto ko ng navigation bar. Yan. Ito. Yan. Gagawin na niya yung code para sa akin. Ito, pwede to offline. Yan. Paano to nangyari? Okay. Hindi ko pala nasabi, sorry. Ito, pwede ito dito. Install nyo. Ito, gamitin na natin. Dito, punta kayo dito sa extensions. May naka-install na sa akin na 2, kaya nagagawa ko yun. Yung Bootstrap 5 na quick snippets and then yung PHP IntelliFence. So you could basically go here and then type nyo lang Bootstrap. Ayan. Dito sa Bootstrap, merong mga different versions. Pwedeng meron yung pang 4, meron yung pang 3. Yan. Pero since 5 yung ginagamit natin, ito na. You just install this one. Ito, yung Bootstrap 5. And pag gusto nyo din gamitin yung para sa Font Awesome, pwede rin to. Yung Font Awesome kasi, maganda siyang gamitin sa mga different icons. Diba kung nakikita nyo pag sa mga website, may mga icon siya. Pwede ito. Ayan. Okay, andito yung way niya kung paano mo siya itatype. Ito yung trigger. Pag tinype mo daw ito, i-display niya yan. Yan.
Kapag ka-type mo to, lalabas yung container. Ito yung mga triggers. Yeah, P5, BS5, yan. Okay, dito din yung documentation niya. There, install nyo lang. You could see here, click nyo dito. Yan, install. Yan, dito. Pag na-install na siya, mapapansin nyo it's just the settings lang dito. Okay. Minsan pag may update, may lalabas na update dito, click nyo lang yung update para updated tayo dun sa mga extension na ginagamit natin dito. Yan. Ito din, pwede nyo rin itong i-install para kay PHP. Yan. Pwede yung IntelliFence or yung IntelliSense. Yan. So, di ba alam natin na pag sabi natin IntelliSense, yun yung auto-completion support para sa PHP. So, either of these two, it would be working. Yan. Install nyo lang siya. Okay? Para kahit na offline kayo, nakalimutan nyo yung code. Pwede naman. So dito, yan, B5. Tapos gusto ko ng container. Yan, container. May grid container na ulit agad siya. Okay. Ayan po. Recording of the video. I'm not sure po with the ICT staff. We'll be sending later na lang po after this Ito po. training session po. Okay. There. So, nasagot ko po yung tanong ni Sir Flores. Tama po ba? How would you make it a way na kahit offline ka, maaaral mo pa rin yung bootstrap components. Ayan. Pati si Sir Ricardo, nasagot ko po ba yung offline saka online? Tama po. There. Okay. Okay. Sige po. Para na-enjoy nyo ata yung bootstrapping lang. Sige. Sir Eve and Sir Kevin. Oh, yes, ma'am. Can we have a 15-minute break po? Okay, ma'am. Sure po. Sige po. Sige, sir. Okay po. So, let us have a 15-minute break na lang po. Kung kailangan yan po mag-CR tsaka kape or merienda break po. Yung attendance form po will be sent later po after this training session po. I will be forwarding the link. Okay po. So, okay, magsiset lang po ako ng timer for us to check kung naka 15 minutes na tayo.
Ayun po. So welcome back, dear participants. I hope everyone had their health break po. So nandito na po ba ang lahat? Kindly type 1 naman po sa chat box po natin. Okay, alright. Hello Ma'am Heidi, nandito na po ba kayo? Hello Ma'am Heidi. Nakamute yata kayo, ma'am. Sir Ayan. Kevin, Sir Kevin, can I have po 5 to 10 minutes lang po. Sorry. Okay, ma'am. 5 to 10 minutes lang po. Wait lang po. Okay, sure, ma'am. Okay. Sa mga hindi pa po humabol pa lang po, kindly download na lang po yung download and install the VS Code tsaka yung SAMP po natin. And nagawa niyo po ba yung activities po natin? Kindly type 2 sa ating chat box po. Nagawa niyo po yung mga activities po natin. Okay, thank you so much for the response po. Okay, so siguro while we wait for our research speaker, siguro I can provide the attendance link na lang po. So for a second. Ayan po. So na-send ko na po sa chat box po natin yung attendance form po natin for today. Kindly fill out na lang po yung form po natin. And sa mga nasa Zoom Facebook platform po natin, na-send ko na rin po yung attendance form po natin for today. So kindly check na lang po sa comment section sa mga nasa Facebook live stream po natin. Okay. Before filling out the attendance form po, kindly double check po yung mga entries po natin, especially our yung full name po, because this will be appear on your certificate po. Kung wrong spelling po yung may lagay nyo na pangalan, yun po din po yung may lalagay namin sa certificate nyo po. And also yung double check din yun po yung mga email, yung email na ilalagay nyo sa attendance form po natin. Kasi isa-send po namin dun. I will be sending the certificate po kung pwede nyo na siya i-download. So kindly check po yung email nyo para hindi rin po mag-bounce back yung isa-send ko na email after this training po. So please be reminded, this is a 3-day training po, starting from 8 a.m. to 12 p.m. po. And for the video recording po, I will also sending via email yung Zoom recording natin, or you can also rewatch our video recording at our official Facebook page, DICT Cordillera po. Since naka-live stream po tayo, pwede rin po natin doon panoorin yung video po natin or yung video recording po natin. Okay, so let us have a extended 5-minute break na lang po while waiting for the research again. Yes po, for the certificate po may indicate po that kung and also for the hour kung gaano katagal po. If you have any questions or clarifications po, you can also chat in our chat box po. And ganun na rin po yung mga nasa Facebook live stream po natin.
Okay po. So please do not forget to fill out our attendance form po. Doon pala sa nagtatanong kanina regarding PHP na ano yun? Yan. So nagtatanong kanina po doon sa PHP Intelligence. Na-install niyo po ba, sir? I think free naman po yun. Yung extension po na yun.
Okay, let us check kung nakabalik na yung resource speaker po natin. Hello, Ma'am Heidi. Ay, hello Sir Kelvin. Ayan. Nandito na po. Okay po, ma'am. Please take it away, ma'am. Okay, sige po. Okay, so let me just share the screen. Okay po. So, there. So I hope na install po natin yung sa Bootstrap po natin na working na po siya, and yung mga iba pong medyo naka-advance na po, baka na-explore na po kung paano gamitin yung mga ibang components that is already existing in Bootstrap. Tsaka if you are able to download po the extension, I have we can make use of the two extensions, the Bootstrap 5 Quick Snippets and the PHP IntelliFence. Yan, pwede rin po itong dalawa. Yan. And then, so let's proceed to mixing up. I actually just created something here po, on how to mix up the Bootstrap, our HTML, CSS, in the form of a Bootstrap framework. Additional po pala, you can also make use, hindi lang po Bootstrap framework yung available. Actually, maraming combination ng frameworks na meron na tayo with respect to HTML and CSS. So pwede nyo rin po silang gamitin. Halos, actually, pag tingnan natin yung pattern ng mga frameworks na ito, meron silang container, at saka yung container na yon meron silang grid layout. Basta ang tandaan po natin sa grid layout, para hindi po maging basag yung design natin pag later on nag-design tayo ng website natin, is that always take note of the 12-column grid. Yun yung parang nilagay ko dito. Kaya minsan mapapansin natin when it comes to this particular frameworks, this front-end frameworks, they always follow the 12 grid. Pati din sa mga nagde-design, let's say for example, meron tayong designer, tapos ang gamit lang niya is Photoshop, lagi pa rin nilang kino-consider yung 12 grid pa din. So basically dito, ang pinakauna kasing ginagawa natin is yung container, kasi yun yung magdidictate sa atin kung hanggang saan yung width nung gagawin natin na design. Pwede actually fluid, pwede rin namang hindi. Or you could actually create your own yung tinatawag nilang wrapper. Kaya mapapansin nyo sa mga existing na website, tas pag check nyo or in-inspect nyo yung code nila, ang nakalagay doon is div class, tas may wrapper siya. Tas yung wrapper, yun yung nagdi-dictate nung pagiging responsive nung site, especially kapag hindi sila gumagamit ng framework, kumbaga kinode nila from scratch. Yan. So dito, let's say for example, since meron na tayo nung Bootstrap 5 na quick snippet dito sa extensions natin, we could actually make use of yung grid container. Tapos dito sa grid container, lalabas na ito kaagad. Always take note po na if we create containers, meron yung tinatawag nating row and then column. So before po tayo gumawa ng for natin lagyan ng elements or ng components, i-consider natin paano yung hati ng columns niya, row at saka column niya. So, ang column, mas okay kung nasa loob siya ng row. Kaya kung mapapansin natin dito, let's say I'll place here row, automatic naman lalabas dito, B, or pwede rin naman actually, yan din, row, type nyo lang yung row, tapos lalabas siya, BS5 grid row. Pag click ko yung row dito, automatically gagawa siya ng default na 3 column dito. Ito yung class na niya. Kaya kung mabasahin po natin yung Bootstrap documentation, ito yung makikita natin dito sa grids. Yan. So parang meron tayong, we have the breakpoints, yan, which is very important. Yan. And then the containers, ito yon. Kumbaga ang equivalent nito pag yung hard coding is yung wrapper, div wrapper na usual na ginagamit ng mga programmers natin. And then yung grid, ito yung grid system niya. It's always 12. It's a 12 grid. Para magit po sa school. And then for this one,
Okay. Let's say you have the container already and then you have the row. Ma'am, pwede po ba ako maglagay ng ano po, column lang? Okay lang din naman. Okay. Okay lang na, what do you call this one? Okay lang na grid column lang siya kahit wala siyang row. Pero sometimes kasi nagiging problem dito is nagbe-break yung design. Kumbaga nababasag siya pagka papaliitin mo tsaka papalakihin mo yung screen size mo. Ayan. So better siguro we stick with having a row and then having a column. Now dito sa column, pagka napansin niyo yung mga iba na code, parang ganito, may nakalagay na 6, 4, and 2. Ano ba yung gamit nito? So basically, pag nilagay ko dito na, kapag walang nakalagay na number dito, bahala na si Bootstrap na i-fit sa grid system. Grid system. So sabi ko kanina 12 siya. So ibig sabihin, itong first na column na to, 4 ang size nito. Tapos yung next na column dito, 4 ulit. Tapos 4 ito. So kapag tinanggal ko tong isa, okay, at dalawa na lang yung natira, parang 6 and 6 na yan. Okay, 6 ang size nito, 6 ang size nito. Bahala na siyang mag-adjust. Ngayon, let's say for example, gusto ko 4. So 4 siya. So let's say, tanggalin ko lang muna ito. Nilagay ko dito. Okay. So this one. Tapos i-run ko ito. Pakita ko lang po muna sa inyo. So, itong 4 na to. This is the first column, second column, third column, fourth column. So that is kung mapapansin nyo, yung PHP tab kasi may nilagay ako dito. Wala siya sa loob ng container, kaya andun siya sa pinaka dulo. Okay? Kung mapapansin nyo, may nilagay ako dito na Hello PHP Programming. Pero bakit nasa dulo siya? Kasi wala siya sa loob ng container. Kumbaga, andito, it's outside of the HTML. Dito natin makikita na ang PHP codes pwede natin ilagay sa taas, outside ng HTML on top. Pwede tayong maglagay ng PHP code below, outside ng HTML, pero outside. Pwede rin tayong maglagay ng PHP code within the HTML tag. So there are 3. Pwede yun. As long as kapag gusto mo, pag gusto mong mag-output ng PHP code within HTML, wag niyo pong kakalimutan ito. Dapat meron itong tag na to. Yan. Dapat hindi po yan mawala. Okay, para mag-work yung printing natin, which is echo. Yan. Ngayon, dito, okay, sabihin na lang natin palitan ko to kasi parang may dalawa. Either it's container or container fluid. So let's say for example, palitan ko siya ng container fluid. Okay, pag nag-container fluid siya, mapapansin nyo, parang meron siyang konting padding lang. Siguro sabihin na lang natin 10 pixels. Hindi 10 pixels yan. Sabihin na lang natin around 20 pixels yung padding niya dito sa left side. Okay? Pero kapag pinalitan ko lang siya ng container, mapapansin niyo isi-center niya. Okay? Ang padding niya siguro mga around that one. So pag pinaliit ko to, ayan, pinaliit ko, ganyan ang magiging itsura. Kumbaga mag-a-adjust siya depende sa screen. So let's say dito gusto kong i-test kung let's say kung anong screen size. So F12 lang, tapos check natin kung magiging responsive ba siya. Gamitin natin itong mobile dito. So paano po ba ito lumabas? F12 lang. Yan. Pagka Chrome ang gamit natin na browser. Tapos i-click natin itong mobile toggle device na to. Yan. So ganyan yung magiging itsura niya pagka nasa mobile siya. Ayan. Okay. Ngayon, pag napapansin niyo, di ba Galaxy Fold yung medyo pinakamaliit. Okay. Kasi mapapansin natin 280 siya. Paano kung masyadong mahaba ito? Okay. Doon po pumapasok yung paggamit po natin ng number, yung paggamit ng MD. Okay. Ibig sabihin, ito po yun. Yung kanyang grade system dito. Kapag ginamitan natin ng ito, kaya mapapansin nyo 12 yung column niya. Pagka
small or SM yung nilagay natin. SM small, XS extra small, MD medium, LG large, XL extra large, extra large. So ito yung kanyang mga resolutions. So pagka let's say for example MD, okay, ang container na maximum width niya is 720. Kapag kunyari nag-exceed ng greater than ito, kunyari greater than 768 yung pixels niya, kukunin niya yung buo. Pero kapag lesser than that, i-adjust niya yung columns natin. So, let's say, ilagay ko dito, check natin. Nyari, MD, tapos lagay ko dito, wag na nating lagyan ng ng size. And let's try to run this one. Okay, yan po. Mapapansin ninyo na, di ba kanina nung wala siyang MD na size, okay, hindi natin in-identify. 100% na kasi yung kukunin niya. Okay, based kasi dito sa container na class na ginamit natin. Kaya if you look at this one, let's say dito sa class niya, balik tayo dun sa container. Ang description kasi niya kapag ang ginamit mo is, saan na ba yun? Yan. Pag ginamit natin container fluid, 100% siya sa lahat ng sizes. Kumbaga walang certain na breakpoint. Okay. Actually, yung mga SMMD, LG, pwede natin gamitin yan dun sa container mismo. Pwede din natin siyang gamitin sa grid natin or dun sa columns natin. Yan. Columns po ang nilalagyan ng sizes. Yung row po natin, ang pwedeng ilagay sa row is yung, pwede natin manipulate yung padding, yung margin. Yan po. So ito, let's say for example, ang size nito will be, ilagay natin dito na 6. Para mag-fit po ito lahat. Okay, palitan ko lang yung, palitan ko lang po yung, nabasag na. Wait lang po. So dito, 6 siya, tapos labi natin 6 ito. Tapos ito yung proof po na 12 po yung sinusundan niya. So since 6 ito, tapos 6 ito, di ba 12 na po yun. So ibig sabihin, pag 12 na yan, yung next na 6 na grid size na gagamitin niya, since hindi na siya mag-fit dun sa 12 na grid system natin, bababa siya. Pupunta siya sa baba. Kaya kapag niran natin ito, mapapansin nyo may dalawa. Kasi ito yung first na 6 grid, ito yung second na 6 grid. Tapos siyempre kulang na, ubos na yung 12. So ibig sabihin, bababa po yun dito. Ayan. So let's say, i-prove natin na, nyari ito, gawin natin tong 4. So 4, 8, 12. So puno na, 4, 8, 12. Ibig sabihin, makikita nyo dun sa first na, parang first row, okay? Doon sa first na area niya, it would be tatlong column kasi kakainin na niya yung 12. Ngayon, yung natitira dito sa baba, ito, imbis na magka-line siya doon sa first, second, and third, doon na siya sa baba. So kapag sinave ko to, tapos niran ko siya, ito, magiging 3 column sa taas, 1 column sa baba. Pag niran natin, ayan. So this is actually the, yan, ito, 1, 2, 3. Yun yung 4, 8, 12, ito yung 6. So this is the proof na it makes use of the 12 grid system. So I hope po na nasundan po ba? Ito po, yun yung makikita nyo po na documentation dito. Yan. Pag wala kayong nilagay na size, bahala po siya i-fit niya. So pag wala akong nilagay na size dito, tapos nasa iisang row siya, automatic 3 to 3, 6, 9, 12 para mag-kasya. Ayan, 3, 6, 9, 12. Yan. So important po yan para kahit pa paano is mas maging responsive yung ating tag natin dito, yung ating design. Yan. Okay po. Sige, para po maintindihan niyo yung ilalagay po natin dito later. Ayan. Okay. Sige. Start po tayo. Start na po natin na i-integrate yung PHP code na ginawa natin dito sa loob ng
mga bootstrap elements na to. So gagawa tayo ng siguro gawa tayo ng concondite na navigation bar dito sa taas. Ayan. Okay, so gagawa po tayo ng navigation bar dito sa taas. Tapos gawa lang po tayo dito ng konting forms or konting bootstrap elements dito sa baba niya. Tapos siksikan natin ng mga PHP na code. Yan. Okay po. Sige. So tanggalin ko lang ulit to. Di bale, pag na-install nyo naman na yung extensions, di tayo mahirapan mag-type. Okay. So tanggalin ko lang po ito muna para clear tayo. Yan. Start tayo sa... Sige, tanggalin ko rin po yung si HTML lang po ang matira. Ayan. Sige, para isiksik na lang po muna natin yung PHP codes within dito sa within dito sa HTML na code. Ayan. Sige. Start po natin. Lahat po, punta po tayo sa body tag, sa loob ng body tag natin. Tapos, container lang. So, type nyo lang BSCon or container. Tapos, choose natin yung grid container. Ayan. Tapos, sa loob ng grid container natin, i-ano lang natin yung row. Ayan. Row. Ayan. So, automatic gagawa siya ng 4 na column para sa atin. Pero, wag na yung 4. Pwede na yung 2. Okay. Pwede na po yung 2 columns. Bale, 6 and 6 po. Tapos, MD na lang po. Medium size na lang po yung gamitin natin. Ayan. And then, before nung container, gawa po tayo dito ng i-type nyo po BS tapos yung navigation bar. Siguro kahit yung default na lang po para at least tsaka nyo na lang po dagyan ng background color na gusto nyo later on po. Pero para at least may lagay lang po tayo dun sa pinaka-top niya. So, they have here a default there. Ayan. So, mag-create na siya ng navigation bar para sa inyo. So, may navigation bar tayo. At the same time, meron din po tayong isang row na merong 2 column content. Ayan. So, pag tingnan natin, i-run natin, ang itsura niya would look like this. So, we'll be choosing yung pinaka-basic lang po. Basic lang na navigation bar dito. Ayan. Sige, ayan, naka-medium ako. Ayan. Lagay na lang po 1 kapag okay na po yung navigation bar natin na default at saka yung grid natin na isang row na may 2 column. Sa row, ito lang po pag sa row, yung grid row po. Ito. Yung grid row. BS5 grid row. BS convert lang ang lumalabas.
Pa-check po kung ano po, dito sa extension ninyo, kung ito po yung naidagdag. Pa-check po. Pa-check po, Audrey, Sir Audrey and Sir Adonis po kung ang nailagay po natin is Bootstrap 5 quick snippets po. Kasi baka po either 4 or 3 yung nailagay po natin. Bale, ito po. Bootstrap 5 quick snippets. Tama po ba? Ito po. Kung ayaw po niya, kung na-install niyo po yung Bootstrap 5 quick snippets, tapos ayaw po nung BS po natin na lumabas, kumbaga ito, BS5 na lumabas po, pa-check po kung ito yung na-install. Kung ito naman po yung na-install natin, try nyo po i-close yung VS Code tapos i-reopen nyo po ulit siya. Yan. Yung sa navbar po, ito po. Pag sa navbar, BS, tapos nav, parang BSNAV, ito po, yung navbar default. Yan. Sir Aldrin, ito po, yung BS5 navbar default po. Though pwede po natin gamitin yung mga iba, pero ito na lang po para at least yung pinaka bare skeleton. Ayan. Ayan, sige. Pag na-install na po yung Bootstrap 5 quick snippets, pwede na po. Pwede nyo na po gamitin yung ito, BS5. Pwede na po yan. Ayan. Sir Aldrin, okay na po yung navbar po working. Ito. Yan, dito po sa mga navbar natin, if you have HTML background, you could easily po modify them. Kagaya po nito, imbis na navbar nakalagay, pwede nyo po siyang palitan. Pwede nyo na pong palitan to ng sarili nyong design. So sabihin na lang po natin, palitan po natin. Ito po yan. Yan. Ito po. Ito. Ito yung navbar. Yan. Kumbaga yung, kumbaga pagka WordPress, ito yung ano eh. Ito yung logo. Ito po yung logo ng site or pwede yung tagline ng site. So ito, punta lang po kayo dito. It's actually on the one just after the container tag within the navbar. So pwede natin itong palitan. Pakipalitan na lang po siya ng PHP OOP demonstration. Yan na lang po. So that it would look like this. Yan. Parang ganyan. PHP OOP demonstration. Tapos yung home link drop down saka yung search natin. Ticket ganyan lang muna yung search. Yung home link drop down. Palitan po natin siya ng 3. Para magamit po natin ito bukas at saka sa isang araw po. So, saan na yun? Ito. Palitan ko lang po ha. Ayan, pakipalitan na lang po home class activity. Yung drop down, kahit wag na po, pwede na po nating tanggalin tong drop down na to.
Okay, yung search, hayaan nyo lang po, parang design lang po niya. So kung tatanggalin po natin yung drop down, hanapin nyo lang po yung nav item drop down. Yan, kasi may drop down item 1 action, 1 action 2. Tanggalin nyo lang po yan. Pag tinanggal nyo siya, you start from removing it from the LI tag or the list tag. Kasi basically, itong mga links na nakalagay dito, naka-list tag sila. So parang ito yung first na list, ito yung second na list, ito yung third na list. Okay, so tatanggalin lang natin yung third na list. So dito, we'll remove this one, nav item drop down, para ang matira lang po is yung ito. So dalawang list under the unordered list tag. So ito, yan. Yung home, tapos yung class activity. Okay, yan lang po muna. Tapos ito, huwag niyo pong kakalimutan palitan yung parang brand, navbar brand, into from navbar, palitan niyo po ng PHP OOP demonstration. Ayan. Para ang itsura po niya, ganyan. Naging ganito. Pag gusto nyo explore yung background nito, ayaw nyo ng gray, pwede itong palitan. Ito. Paki-check na lang po yung document kung ano yung ginagamit. Kasi parang may background light, may background dark, meron ding background para sa blue, para sa anong color ang gusto natin. So, ito, dark na lang. I think the dark is still working. Check ko lang. Yan, working pa rin naman, pero yung text di na mabasa. So, pwede nating i-check yung documentation para palitan natin yung mga settings na yan. Just make sure that we are bounded dun sa class na available sa Bootstrap na framework. Ayan po. Ayan. Kung mapapansin nyo po ito, kapag kunyari lumiit po yan, since gamit naman natin yung framework na, pag lumiit yan, ito, lumalabas yung tag natin dito, yung hamburger button on this area. Ayan, dito siya. There. Okay. Yan po. Paki-type na lang po ang 1 kapag okay na po tayo dito sa napalitan na yung links natin. Ay, ano yung isa? May site for color. For the color, you could actually make use of this one. Let's say, for example, gusto nyo ng saglit lang. Pwede nyong puntahan si color palette. Color palette nga. sorry. Ito, pwede nyong gamitin pag sa color scheme. For the color scheme, you can make use of Paleton. Pwede nyo siyang gamitin for color combinations. Yan, color combinations na, let's say for example, gusto nyo mag-try ganun or ano, pwede nyo tong gamitin. Or pag kunyari nag-investigate kayo ng website na medyo gusto nyong gayahin or tignan kung ano ba yung color na ginamit, you could actually install this one, yung Color Pick. It's a Chrome extension. It's a Chrome extension named as Color Pick. Color Pick eyedropper. Color Pick eyedropper. Ito. Sorry. You could install this one, this extension, so that you are able to check for colors pag may gusto po kayong gayahin na kulay on a certain website. Parang 'di ba kapag sa Photoshop, 'di ba may eyedropper siya. 'Yun. So kay Chrome din, meron din siyang eyedropper para diretso na dun sa website, ma-check niyo yung hex color niya. Tas pwedeng yung hex color yung gamitin natin, yung hex code po niya. Yung hex code po na sinasabi ko, ito po yung nakikita nyo dito, yung FDD 400, yung 6 character combination of number and letter. Ayan po. Yan. Makatulong po sa pag-select nyo po ng colors. Meron din si Color Hunt. Ayan.
color hunt. Pwede din pong gamitin for color palettes. Yan. Mouse over nyo lang yon, lalabas po yung mga mga magandang hex color na gamitin. Yan. Kung tanong nyo po is yung sa Bootstrap kung saan po pwedeng maglagay ng color, basically dito po sa document, pwede nyo na po dito sa search docs niya, pwede nyo pong i-type dito yung color. Tapos, saglit lang, check ka lang. Ito, search lang natin. May search si Bootstrap sa mismong niya. So, pwede nyo pong gamitin ito. Ito po yung mga classes na built-in na kay Bootstrap. So, pwede nyo gamitin text primary, color blue. Usually, pag success, green. Pag danger, red. Pag warning, usually yellow. Ayan. So, pwede po kayong mag-adapt ng mga classes dito. Ayan. Pwede po dito. Ayan. Okay po. There. Kung gusto nyo po, kunyari, meron na kayong navbar pero gusto nyo pa medyo pagandahin pa siya, pwede naman po dito, search nyo lang ulit po, navbar. Meron po tayong, saan ba yun? Ito, color schemes dito. Punta na lang po kayo dito sa right side para yung mga link on this particular page. So dito sa color schemes, yan, ito yung mga available na color scheme na pwedeng gamitin. Ayan. Or pwede po kayong maglagay ng ibang colors for it. Yan. If you want more advanced design naman on it, you could also consider using this one. This is also good. You could consider using Bootswatch. Bootswatch is it's a theme for Bootstrap. Medyo meron kayong pwedeng maraming pagpilian na design. Okay. Same lang po siya din kay Bootstrap. Just make sure po na tawag natin dito. Ito to. You just have to download dito. Sana ba yun? Yan, just have to download the i-download nyo yung link or gamitin nyo yung link para doon sa CSS file. Kaya na i-replace niya yung Bootstrap na CSS. Kasi di ba ang gamit natin dito is ito, Bootstrap na CSS. So kunin nyo lang din po ulit yung code para palitan po siya for Bootswatch naman. Yan, kung pagdating po sa design. How to add the Bootstrap that I installed in extension po sa folder ng para manood ko. Okay. Yes po, Sir Mark, dito po. Dito po sa loob ng okay. So dito. Ano po yung extension? Ay bali po yung extension po ng Bootstrap dito. Ano po ito? Parang ito yung sa snippets that will help you po to code it immediately para hindi po kayo nagta-type. Pero yung kumbaga yung library na kailangan nyo para gumana po lahat ng classes na to comes from these links. Yung kinuha natin sa CSS and JS dun sa online at saka yung dinownload natin. Pagka dinownload nyo po siya, yun po yung ilalagay natin dito sa assets po. Ayan. How will I add this one to the folder? Ay, ano po, if you would like, na-download nyo po ito, sir, yung Bootstrap bundle tsaka Bootstrap min po. Okay. Pag ilalagay nyo po siya, punta lang po kayo dito sa, kunyari po dito sa downloads. Okay. Downloads po. Yung nasa downloads po natin, yan, medyo marami po. Pero yung na-download nyo po dito sa downloads, ipunta lang po kayo sa sa SAMP, tapos sa htdocs po. Tapos, PHP demo, tapos sa loob po dito. So, ita-transfer nyo lang po siya.
Yes po, sa htdocs po ulit. Po, sa loob ng assets. Para readable po ni PHP natin po. Ayan po. Okay po. Sige. Tsaka po ba natin balikan si tsaka po natin balikan po si Bootstrap, other Bootstrap concerns po tomorrow. Okay lang po ba? Para po mapakita ko po muna sa inyo kung paano po natin isisiksik muna yung PHP dito sa Bootstrap na available na meron na tayo. Okay lang po ba yan, sir? Tsaka ma'am. Sige po. So dito, instead of, let's say, column, di ba we're making use of the p tag. So dito, we're gonna create here a p tag dito. Automatic naman na po sa VS Code kasi lumalabas na kaagad yung closing tag. So type nyo lang yung p, yan, p tag, opening, tapos meron na siyang closing. Okay, enter lang kayo or click nyo lang yon, lalabas na siya. Tapos ilalagay natin dito, pag nilagay kasi natin dito, echo, let's say, hello. Okay, tapos sige, try ko lang po i-print para makita po natin yung gamit niya. Bale, pag nirun ko, expected ko nalalabas lang yung hello. Pero bakit niya print pati yung echo? Kasi we are inside of the HTML code. We are inside of the HTML code. So, kailangan nating i-enclose yung mga PHP codes natin inside the PHP tag for it to work. Yan po. So, dito, yan, PHP, yan. Tapos, i-enclose natin siya. Tapos, yung closing tag ng PHP. Bale, ganyan po yung itsura. Palakihan ko lang po konti. Ito. Yan po. So, di ba kanina po, ang laman nito is column. Ang nakalagay dyan. Okay. Ngayon, papalitan natin yung column. Instead na column, ito po ang ilalagay natin. Yung hello na yan. Okay po. Ngayon, kanina, nung wala siyang PHP, hindi siya nag-display. Kasi we are inside an HTML code. And as we have said a while ago, for us to execute the PHP code, dapat meron yung opening and closing tag natin. So pagka nirun na natin siya, there, dapat magre-reflect dito. Ayan. Kung gusto nyong gamitin pa, let's say gusto nyong gumamit ng class, pwede dito. Yan. Yung class ng HTML po to, class ng HTML. So kunyari text, ano ba yun kanina? Text success. Yata yun. Let me check. Ayan, so ito yung nasa kay Bootstrap para maging color green. So green na yung color niya dito. Yan. There. Okay. Pwede nyo itong palitan anytime you like. Ayan, yung value dyan. Okay po. Ngayon, let's say, let's go to yung common na ginagamit na natin sa PHP. Siyempre, we're basically using variables to manipulate data. Okay. So, dito naman, okay, dito kay column 2, let's say gamit tayo dito ng variables. So, make sure ulit po that we are inside a PHP code. Okay. Yan po. Ganyan. So, PHP code lang po, andito yan. Tapos, ang ilagay natin is $x is equal to, let's say, OOP demonstration. Ayan. Tapos, create tayo ng isa ulit na variable. Okay, $y is equal to OOP, let's say, OP activity. Nyari ganyan. Okay. So take note po, just a recall, $, pagka nagde-declare tayo ng variable sa PHP, it always starts with a $, followed by the name, variable name.
Same din po pagka sa mga structure ng variable naming, same lang din po siya sa ibang programming languages na ang variable dapat nag-start ng letter at ng underscore. Okay? Wala pong ibang other symbols kundi letter at saka underscore lang siya mag-start. Huwag niyo po siyang i-start ng number kasi mag-error po siya. Kay PHP, ang variables are case sensitive. So, ibig sabihin, yung hello na, kunyari yung X na malaking variable, magkaiba siya sa maliit na X na variable. Yung iba, let's say for example, yung mga keywords hindi nila case sensitive. Yung maliit na if, pareho lang sa malaki na if, uppercase na if. Yung mga keywords, yung if else, for, array, yung mga ganun. So okay lang malaki or maliit yun. So ang PHP is combination. It's both case sensitive and a not case sensitive programming language. Unlike other programming language na pag sinabi mong case sensitive lahat. Pag sinabi mong non-case sensitive lahat. And then when it comes to PHP, if you observe how we basically declare these variables, so lagyan ko lang to. Itong variables natin, tinatawag natin siyang in technical terms of programming, it's what we call a weakly typed language, or yung tinatawag nating loosely typed, if you're familiar with that one. Or yung mga iba, ang tawag nila dito is implicit, explicit, implicit. Okay? Ito yung mga terms sa variables sa PHP natin. Bakit siya weakly type or bakit siya loosely type ang term nila or bakit implicit ang term nila? Kasi unlike other programming languages that you have to define the data type. Kay PHP kasi you don't have to. Bahala na siyang mag-dissect depending dun sa value kung ano yung data type na gamit nito. Pero yung ano ba yung mga data type na meron kay PHP? So, di ba, we have string, we have number, we have decimal, we have double, we have float, yung mga yon. So, kunyari, pag ang nilagay ko dito is, sabihin na lang nating X, naglagay ako dito ng 4.5. Kung mapapansin ninyo, ang unang laman ng variable X, string. Diba? Pag sinabi nating string, nakalagay sa loob ng double quote. Ngayon, along the program, pinalitan ko yung laman niya. Pinalitan ko ng 4.5, which from string, ang laman niya naging float or naging double. Okay? Which is, yun yung characteristic ng variables sa PHP. Bahala na siyang mag-interpret depende sa value. Okay? There. Unlike Java, kailangan mong ilagay dito na integer siya, kailangan mong ilagay na double siya, okay, para ma-indicate kung tama yung ilalagay dito. Yung mga type ng language na yon, yun yung tinatawag natin na strongly type naman. Strongly type or yung explicit. Kailangan explicitly mo ilagay. Bakit implicit yung term niya? Kumbaga parang it's already indicated depending on the value. Ayan po. Okay. So, tanggalin ko lang po yung isa pang variable dito. Ayan. So, gamit tayo ng variables. Ngayon, paano natin i-display yan? So, pag display natin siya, syempre we'll make use of the echo. So, pag in-echo natin siya, pwede natin ilagay dito na printing the value of X. Ayan. Noon, dun sa dating version, yung pinaka mga later, mga older versions ng PHP, we have to make use of the concatenation operator, which is yung ito, yung dot. We have to make use of that. So that we'll be able to concatenate a string literal along with a variable. Pero since nag-evolve yung version ni PHP, we could actually already write it this way without making use of the concatenation operator. So pag tinignan natin dito, printing the value of variable X,
Tapos dapat ang i-print niya dito is OOP demonstration. Okay, so pagka ni-run natin, it would basically print this one. So printing the value of X, which is OOP demonstration. Yan, which is the same thing as yung ginagawa natin before, which is yung ito, yung kailangan merong nakalagay na tuldok. Ayan. Ayan. Balik ganyan. Pwede rin siya. They're basically, maglagay lang tayo ng, sige. Ilagay ko na lang dito. Pwede naman to idugtong, pero we'll just put this one para ano. Yan. So, pareho lang po sila. Pareho yung kakalabasan nung may concatenation operator dun sa walang concatenation operator. So, syempre, kung tayo as developers ang mag-ano, mas ipe-prefer na lang natin yung yung walang concatenation operator para mas madali din. Okay. Yan. Tapos, we could also have this one. Let's say, sorry. Let's say, for example, Z. Tapos maglagay ako dito ng, let's say, 4 plus 5 plus 4 plus 5 plus 10. Yan. So, this one, ipiprint ko ulit siya. So, echo. Tapos, i-print natin, let's say, 4 plus 5 plus 10. Yan. Ipiprint lang natin directly yung variable Z. Ito. Yung output nito, which is 10, 15, that's 19. Let's check if it displays. Lagyan ko lang ng break para may space siya. Ayan. There. Ito. So, para mag-work siya. Ayan. So, ibig sabihin nito, working yung ating mga variables at the same time yung mga operators natin. Ayan. Okay. We could also, if meron din tayo nung if you'd like to compare, diba, i-review lang natin ito, comparison, itong comparison operators natin. Comparison operators natin is greater than, you have less than, greater than, equal. Applicable pa rin po yun kay PHP. So let's say for example, testing lang natin ito. Sige, wait lang. Ito. XYZ, let's say A. Tapos let's say, testing lang natin. Yan. Yan. Para lang i-test kung working din to. And then let's print again. Ayan. Print lang natin ulit. Ayan. So pag print ulit natin, let's see. Ay, tama ba? There. So kapag pag true siya, 1 yung nilalabas niya. Unlike other programming languages na yung true na word. Ayan. And itong mga to, gagamitin natin to pag magpapass tayo ng data later on. Ayan. Tapos, yung ating if statements, ayan, if statements, ito, we'll have our if, tapos yung condition natin, let's say, assuming lang is, i-combine na lang natin, greater than A. Bale, ito, ganyan. Tapos kung ano man yung statement na gusto nating ilagay dito. Ayan. Tapos meron tayo nung if else. Ayan. If else, ganun din po. Ito. There. So if, else, yan yung conditions na ginagamit natin. Paki-review po natin yun. Tapos yung mga loop
structure natin wherein we have the for loop, we have the while loop, we have the do while loop, etong mga to. So, let's say, yung sa for loop natin, we have, let's say, ayan. So, yan, dito sa loops, yan, basta wag po natin, anong tawag to? Recall lang po natin yung how to do yung while natin. Yan, saglit lang. Ilagay ko lang po. Tapos yung do while natin. Yan. Tsaka meron din po yung sa for each. Yan. Okay, so itong mga to po. Ayan. Yan. Para pagka okay po tayo dito, then we'll incorporate ulit itong concepts ng programming na to doon sa classes and objects natin. Ayan. Okay. Ayan. Di ba, iisa-isahin, pagka ginamit natin to later on dun sa object-oriented natin, baka daanan din natin kung just a short review or explanation on how our if-else-if our loop works. Yan. Para dun sa mga, mga first time po mag-program. Ayan. So, yun. Ni-review ko lang po muna ito. Ngayon, ang gagawin natin is this one. Okay. Sige. Okay. Sige, dito tayo kay outside ng HTML para yung remaining time, just an overview on how to insert yung mga concepts na to. Ito. Yung mga variables natin pagka sa part naman ng classes. So, sige, i-overview ko lang. Ito. Paki-type na lang po muna yung PHP code there. So, dito, ganito mag-create ng class. So, let's say, ang class natin is, sige, student na lang or, sige, kahit trainee na lang. Trainee, yan. Ganito po gumawa ng class kay PHP. Just make use of the keyword class. Tapos yung pangalan ng class natin. For classes, class names, pwede actually magkapareho yung trainee at saka yung ganyan. Okay po. So it's this, kapag kinol natin siya later on at accidentally nyo na ilagay na uppercase or lowercase, it's the same po. Ayan. And then, next is, meron tayong yung tinatawag natin na pag-create ng properties and behavior. Di ba yung kanina yung nasabi natin na ang isang class, meron siyang properties or ito yung tinatawag natin na field or yung characteristic. Yan. Tapos, ang class, aside from having properties, field, or characteristic, meron siyang tinatawag natin na method. Yung method or tinatawag natin behavior or function. Ayan. Okay. Ngayon, dito sa properties, meron tayo yung paggamit ng modifier at saka nung property na yon. So, let's say ang property is, ilagay natin is first name, tapos ito lang, kahit first name at saka last name lang. Ngayon, dito sa first name, last name natin, we should place here kung ano ba siya, kung public ba siya, private ba siya, protected ba siya, yung access modifier natin. So, ang syntax nito is access modifier followed by the property name.
pwede ba ilagay ko na lang field name. Meron pa pala akong nakalimutan dito. Minsan tinatawag din nila itong attribute. Magkakapareho lang yung terms po na ito. So our access modifier, we would be choosing private. Private, sorry po. Let's start using as public, okay? Please take note that when we are creating our properties, field, characteristic, or attribute, they are the same thing as variables. Okay, on how you write them. They should also start with a $sign. So dito, lalagyan natin ito ng $sign. Tapos ito, we have public, and then another one is $sign. Ulit. Ayan po. And then, paano tayo gumawa ng method, behavior, or function pagdating kay PHP? So, we'll start with the keyword function. Okay, yung keyword function natin, followed by the function name or method name. So, let's say for example, sige, kahit gawa tayo ng yung setter tsaka getter kasi those are basically methods. So, set name or set first name. Ang PHP po pala is snake ang case ng pagsulat ng mga methods nila. Ayan. So, pati actually variables nila. Pero minsan, nagagawa ko. Minsan nagagawa kong ano siya, yung camel type, yung maliit tapos malaki. Ganyan. Pero kay PHP, it's a snake type. Kaya gamit na gamit ang underscore. Ayan. Tapos, create tayo ng isang function ulit, yung para sa getter niya. So, let's say get first name. Ayan. Get first name. Ayan. Set first name and then get first name. So, these are possible methods or behaviors. Or kung gusto mo, pwede rin tayong gumawa ng function, tapos calculate, tapos ganyan. Okay? O ganito po gumawa ng methods, behaviors, or functions kay PHP. Pero take note po na itong dalawa na to parang special case na method kasi ito yung para sa pag-set natin ng value at ito yung para sa pag-get natin ng value. Yan. Ito, it's simply a method that we use depending yung function niya, it would depend on what you would be writing inside of this function. Ayun. Ngayon, dito, sige, try para at least may magawa tayong ma-produce dito. Kahit may ma-print tayo dito, coming from a class naman, hindi coming from a certain variable. Ayan. So, let's say dito sa set first name natin, gagamitin natin yung this na keyword. Okay. Ano ba ang ibig sabihin ng this na keyword? Etong this na keyword, this pertains to the name of the class. So parang etong trainee na class na ito, kukunin ko yung first name na property niya. Okay, ang common errors dito is nilagyan ng $sign yung this, tapos yung property lalagyan ulit ng $sign. Pag meron ng $sign sa this, hindi na po nyo lalagyan ng $sign yung property name po natin. Ayan. Tapos, ito, let's say, lagyan natin siya ng depende sa maipapass na value. So, let's say, ito, first name. Sige po. Tapos dito, meron tayong first name. Sige, i-clarify ko lang po yung difference nito. So, ano yung difference ng first name na nandito sa, ano yung difference ng first name na nandito sa left side dun sa first name na nandito sa right side? Yung first name na nandito sa left side, this pertains to our property. It pertains to our field. Kapag we're talking about structured,
parang ito yung tinatawag natin na global variable. Parang ganon. Pero kapag pumunta tayo ng OOP, ito yung tinatawag natin na fields or properties natin. Ano yung nandito sa right side? Sino itong first name na to? Ba't sila magkapareho ng pangalan? Itong nasa right side na to, ito yung parameter na pinapasa mo pag tinawag mo yung set first name. Ito, pwede ko bang palitan itong first name na to? Pwede naman, first name 2. Pero ito, dapat first name 2 din ito. Kasi parang itong nasa right side, with respect to structured programming, parang ito yung tinatawag nila na local variable. Okay po. Ayan. So, ito, sige, para ma-confuse sa terms. So, ang syntax niya, yung keyword na function, followed by the function name. Kayo na po bahala dito sa function name kung ano po yung gusto natin na ipangalan. Followed by open and close parenthesis. Yung open and close parenthesis, ang laman nito is yung mga parameter. Tag natin dito, parameter, or yung mga iba, they call it as arguments. Okay, parameter tapos arguments siya. Parameter or pala, sorry, or arguments. Pero may mga ibang literature that differentiate na magkaiba ang parameter sa arguments. Pero wag na tayong mag-dealt doon. Basta yung common term na ginagamit is parameter or arguments dito. Okay, yung nandito sa taas na to, ito yung nag-a-accept. Okay, para hindi po tayo magkalituan. Ito yung nag-a-accept. Yung nandito sa baba, let's say for example lang, kasi hindi pa ito. So let's say return, kunyari lang. Kasi ito parang combination na ng setter at getter. So let's say i-return ko yung first name. Okay. Kung ito yung nag-a-accept. Ito naman yung nagbabalik. Okay, magbabalik siya ng value. Okay po, pero for now, di muna tayo magbabalik kasi setter lang ito. Ang setter kasi, kumbaga taga-accept, taga-change, taga-modify ng value. Sino ang taga-balik? Ang taga-balik would be this one, yung getter natin. So, yung return na yan, ililipat natin yan dito. Okay, so for this one, that will be return. Tapos, kapag nilagay natin dito first name, okay, mapapansin ninyo, there will be, you will be having some errors kasi hinahanap niya yung local variable. Wala naman tayong local variable dito. Ang meron tayo is the public variable, the global variables or our properties. So, ang gagawin natin dito, gamitan natin to ng this dot. Yung may dash at saka may angle bracket, this is equivalent to the dot operator in other programming languages. Itong this na to, ang tinutukoy nito is itong trainee na to. So parang ang itsura niyan, that is trainee dot first name. Parang yun yung tinutukoy natin dito. Pero hindi kasi natin nilalagay yung class name kasi nasa loob tayo ng sarili nating class. Kumbaga hindi naman natin, kunyari tayo, tatawagin natin yung sarili natin. Hindi naman natin sasabihin Heidi. Diba? Ang sasabihin natin is ako. Parang ganun. So yung ako, parang siya yung this. Parang ganun. I don't have to call my name. Okay. So imbis na sabihin ko na trainee, my name, parang ganun. Yan. Yun yung this na operator natin. Yun yung gamit niya. Okay po. There. Now, let's say we'll try to display kahit ito lang, kahit itong first name na yan. Okay? Ito. Paano natin siya integrate dito sa code natin? So, gawa tayo dito sa baba. Balik tayo sa form natin dito. Ayan. Tapos, let's say,
Wait lang po. Okay. Okay. So dito, lagay natin, we're gonna display or we're gonna put a value for the first name. So that will be, we're gonna call or we're gonna instantiate. So papasok na yung instantiation dito. So dito, mag-instantiate tayo. Instantiate. So that will be the name of the object. So let's say trainee1 is equal to new tapos yung pangalan nung class. Ayan. Okay. Tapos, ito, may $sign po ito. Ayan. Okay. Naka-instantiate na tayo. Ngayon, once na naka-instantiate na tayo, we call the method. Okay. Pag kinol natin yung method, tatawagin muna natin yung setter natin dito. So pag tinawag ko siya, when you call it, just call it by the name. Pero before you call it by the name, make sure that you make use of the instantiation. So dito, tawagin ko yung in-instantiate ko na object, which is trainee1 dot, okay? Tawagin natin yung method, which is set first name. Ito yon. So trainee dot set first name. Tapos mapapansin natin kailangan niya ng parameter. So dito tayo maglalagay, let's say, ng Ana. Okay. Ayan. Tapos, syempre ito, mag-ask lang kasi siya ng value. Kung mapapansin natin yung code natin, yung Ana, maipapasa sa first name 2. Yun yung magiging value ng first name 2 na Ana dito. Tapos yung Ana na first name 2, may store siya sa this.first name. Sino yung this.first name na yon? Ito yon, yung nandito sa taas. So kapag gagawin natin yung structure nito, parang ang nangyari dito is, andito si Ana, tapos dito na-assign si, sige, para clear. Ganyan, parang andito na si Ana. Yan. Sige, copy ko lang to para makita natin yung pagbabago niya. Yan, parang ito na si Ana, yung ginamit natin kanina. So, Ana is stored here. Maipapasa yung Ana dito, papunta sa this.first name. Sino ulit si this.first name? Siya yung public variable natin or public field natin na nandito sa line 5. So, ano ang laman yan? Yan si Ana. So, yan. Yung first name na nandito sa taas, siya na yan. Ito na si Ana dito. Ngayon, kung mapapansin nyo, nag-end yung process niya dito. So, ibig sabihin, walang mapiprint. Wala tayong ipiprint over here. Kasi we just call the method and then execute the method. Ngayon, para ma-print natin siya, kailangan nating i-extract yung Ana papunta kay get first name. Kasi si get first name, siya yung responsible para i-return yung value na hawak-hawak ni public first name. So dito, para ma-execute ito, I'll go here. Tapos, execute get dito. Same pa rin ang structure natin. Gamit pa rin tayo ng object and indicate natin, which is this one. Tapos yung dot operator, yung get first name natin. Okay, wala tayong ilalagay na parameter kasi nagre-return lang siya. So, ang gagawin dito, babalik yung control kay 89, line 89. Ito, tatawagin niya
yung nasa line 14 na get first name. Tapos sabi niya, ire-return ko yung value ng this.first name. Ire-return ko yung line 1. Anong laman, ay line 1, sorry, line 5. Anong laman ni line 5? Si Ana. So babalik yan dito, ibabalik niya dito yan kay line 89. Ngayon, andito na si Ana. Pero hindi pa rin natin siya napiprint. So ibig sabihin, since ang laman nito is si Ana na, kumbaga, okay, si Ana nandyan na, kumbaga returned returned Ana, dito, i-echo ko na ito. Ayan. Ngayon, let's say for example, gusto kong i-echo, sige, ano ko lang to. Pag sinave ko to, dapat mag-print yung Ana dito. Yun yung expected output niya. So, check ko lang. Okay. Ay, sorry. Natanggal na yung C at X. Tanggalin ko lang to. Wala na yung mga variables. Okay. So, papansin natin, pinalik niya yung Ana na variable, ay Ana na value na pinas natin kanina. Okay. Paano pag gusto ko itong lagyan ng H1? Ako gagawin ko siyang heading tag. So, lagyan lang natin dito. Lagyan natin dito ng H1. So, ito, since nasa loob tayo ng echo, lalagyan natin na ganito. Okay. Sige. Observe lang natin to ha. Okay. Sige. Sinave ko. Tapos, let's say, yan. Mapapansin ninyo na, ay, meron siyang error kasi hindi identified ito. Ngayon, di ba nasabi ko sa inyo kanina na pag nagpiprint tayo on the echo, we don't have, dun sa variable, pag variable pinag-uusapan, okay lang na dire-diretso, walang concatenation operator. Pero kapag once na gumamit na tayo ng object, kailangan na natin ng concatenation operator para matanggal ito. So dito, lalagyan natin yan ng, kumbaga magkaibang string yung magkaibang string yung HTML dun sa in-extract natin sa PHP. So h1 dot concatenate na natin para mag-work siya. So balik natin dito. Ayun, working na siya, naging Ana na. Ganyan. Ganyan po. May tanong po tayo? Do we have any questions po or clarifications? Pwede nyo ba i-chat sa chat box pa? So far, ma'am, wala naman daw po. Sige. Sige. Ay, nag-stop share na po ba? Hindi pa, ma'am. Wait lang. Ang sos naghang po. Sorry. Ayan. Sige, pero kahit naghang po, sir, naririnig po ako. Yes, ma'am. Okay. Audible at visible po. Ay, okay. Sige po. So, ito yung introduction natin. By tomorrow po and on Friday, we will be integrating this style of coding in different files. So kung napapansin nyo, isang file lang kasi po tayo nag-work. Pero basically po, if we are really going for classes, the classes are on, tapos tatawagin lang siya papunta dito sa ating view. So parang a bit of how frameworks work na, kaso nga lang dalawa lang. Nawawala yung magsasama yung controller at saka model. Yung view, hiwalay siya. So dalawa yung dalawang file yung imamanipulate natin bukas na magpapasahan sila ng data using classes. Tsaka integrate na rin po natin
pwede nyo pong i-review yung Bootstrap forms, Bootstrap design ng forms po para ma-integrate natin mas madali itong concept, basic concept. Ayun po. So, nawala yung resource speaker natin. Okay, so ganito na lang po. Save nyo lang po muna yung activity po natin for today. Then, siguro by Friday, we'll be sending the link kung saan nyo po i-submit yung final output po natin, since yung activity natin is a working activity po until the last day of our training. Okay, so since it's already 12 po, please be reminded again to fill out our attendance form for today. So I will be closing our attendance form by 5 p.m. po. So no attendance means absent na po tayo for that day. So please be sure to fill out our attendance form. And for the video recording po, I will also sending the Zoom recording via email. So yung mga nakapag-attendance po, I will be sending the video recording later on. Or you can also access the video recording via Facebook live stream po, since naka-Facebook live po tayo. So just visit the ICT Cordillera Facebook page and you can watch it naman po doon sa page po namin, yung video recording po natin today. Okay, so that is for our day 1 training in PHP Object-Oriented Programming Basics. So same Zoom recording, Zoom link po pa rin po tayo for those who are in the Zoom platform po. So bale, first come first serve basis na lang po tayo siguro tomorrow, since limited lang po yung participants na kayang i-handle ni Zoom platform po. So for those who will not be able to join the Zoom platform, you can join naman po via Facebook live stream po. Okay, so once again, thank you everyone for participating to day 1 of our PHP OOP basics training. So stay safe and happy lunch to everyone. Thank you, sir. Okay, sir. Thank you. Thank you.